Konbersahan daw ko mo, si Birale, next week. Okay na rin, nalatag niya na yung kwan eh. Sabi niya, akong bahala sa kanya pare. Pag sinabi ko, akong bahala. Ako naman yung sekretary nito. Ay ko, sabi nangungulit pa, sabi, ako, sabi ko, ay baka magalit siya. Sabi ko, hindi ako lang. Nakakaya Mart eh. Ang oras po sa Radyo Pilipinas, alas 12:01 na ng tanghali. Radyo Pilipinas News Nationwide. Isang oras ng maiinit na balita. Updates sa mga mahalagang kaganapan. Mga isyong pinag-uusapan sa bawat sulok ng kapuluan. Radyo Pilipinas News Nationwide. At narito na ang ulo ng mga nagbabagang balita. Armed Forces of the Philippines sinisikap na ma-recover ang labi ng Malaysian financier ng Maute Group, Mahmoud Ahmad. Mahigit sa 700 milyong piso naman inilala ng DTI para sa livelihood assistance ng mga taga-Marawi. Dangerous Drugs Board tutulungan ang PDEA na makakuha ng suporta mula sa Kongreso. 8 krimen tututukan naman ng pambansang pulisya ngayong wala na sila sa kampanya kontra droga. Drug distributor Kerwin Espinosa naghain ng not guilty plea sa kasong pagbibenta ng illegal na droga. At sa ibayong dagat, North Korea, lumiham sa Australia at hinikayat itong dumistansya sa administrasyon ni US President Donald Trump. Mga balitang mainit at pinag-uusapan ngayon sa buong bansa. Radyo Pilipinas News Nationwide. Ito ang Radyo Pilipinas News Nationwide, Biyernes ng tanghali ngayon, October 20, 2017. Kami po ang inyong mga lingkod, Erwin Tulfo. at Weng de la Peña. Radyo Pilipinas News Nationwide. At ngayon narito ang detalye ng mga nagbabagang balitang yan. Sinisikap ng militar na ma-recover ang labi ng Malaysian financier ng Maute Group. Ayon kay AFP spokesman Major General Restituto Padilla, na kumpirma ang pagkamatay ni Mahmoud bin Ahmad sa pamamagitan ng isang bihag. Aniya, kilala ng isang hostage na napatay na si Mahmoud. Namatay si Mahmoud matapos sumalakay ang puwersa ng militar kung saan nasawi rin ang nasa 12 terorista. The death of Mahmoud has been confirmed through the account, a first-person account of a hostage who knew Dr. Mahmoud and who saw the events unfolding. He died during the assault of our troops the other day, or the other night, where 12 other rebels died. And we are on the process of recovering the body of Dr. Mahmoud. Yan ang tinigon ni AFP spokesman Brigadier General Restituto Padilla, samantala muling iginit ng AFP spokesman na hindi pa pinapayagang pumasok yung mga residente sa loob ho ng Marawi City. Ayon kay Padilla, posible ho kasing may panganib pa sa inner parts ng lungsod gaya ho na mapampasabog ang iba pang mga patibong. Humingi naman na paumanhin ang AFP officials sa mga residente na unawain raw ang pagsisikap ng militar para matiyak na ligtas ang nasabing lugar. Binigyan din pa ni Padilla ang kapakanan pa rin ng mga residente ang kanilang isinaalang-alang. Again, I would like to reiterate that we are not allowing any residents from entering the inner parts of Marawi yet because of the many hazards that still remain, which we have continuously emphasized repeatedly as IEDs, booby traps, and unexploded ordnance. Ito po yung bagay na kinakailangan maintindihan po ng karamihan sa ating mga kapatid na mga Muslim at mga ibang IDPs dyan po sa Marawi ngayon, na ang kapakanan po ninyo ang aming iniisip, kaya pagpasensyahan niyo po muna at konting pasensya dahil kinakailangan po natin talagang suyurin ang bawat sulok ng mga lugar kung saan nagkaroon ng bakbakan. Kinakailangan hanapin po natin lahat ng naiwang mga bomba na hindi pumutok, mga patibong na iniwan na hindi po namin nakita, at mga bagay na maaring makasakit sa inyo. Yan ang tinig pa rin ni AFP spokesman Major General Restituto Padilla. Samantala, 10 panibagong bihag ng Maute na rescue ng tropa ng gobyerno. Live mula sa Marawi, si PTV correspondent Alan Francisco. Radyo Pilipinas Report. Nai-rescue nga, Erwin, ng tropa ng pamahalaan ng 10 panibagong hostages mula sa ng teroristang grupo na Maute. Ito'y ayon kay AFP Western Mindanao Command Chief Carlito Galvez, kung saan ang mga ito ay pawang mga babae at bata. Samantala, binavalidate pa rin nila kung ang 11 katao na sinasabing sumuko ay pawang mga sibilyan o miyembro ng Maute. May mga hostages pa rin aniya sa loob ng main battle area. May 2 foreign terrorists pa rin ayon kay Galvez ang kanilang tinutukan, kabilang na sina Ibno Kayim at Amin Bako.
Bukod pa ito kay Dr. Mahmoud Ahmad na sinasabing posibleng nasama sa mga napatay kahapon. 3 gusali na lamang ayon kay Galvez ang tinutukan ng puwersa ng militar. At yan ang latest. Ako sa Alan Francisco ng PTV para sa Radyo Pilipinas. Salamat na maraming Alan Francisco. Ingat ka dyan. Samantala, live youth assistance naman ng Department of Trade and Industry sa Marawi, umabot na sa mahigit 900 milyong piso. Detalye mula kay PNoy correspondent Chris Mundo. Radyo Pilipinas, report. Umabot na sa 943 Cynthia million Castillo. pesos ang Sir Weng, you're so handsome. Wow. Tayo dalawa. Cynthia Castillo niyo, pare. Cynthia. Hindi, sabi niya. Oh, kita mo? Naambunan lang ako. Nagbalik ka na magbalay doon. Sabi. Hindi. Oh. Sabi niyang ganun. Well, karamihan dito, pareho tayo. Pag tumaboy ka kaya rin Hindi. Si Boy. Magandang tanghali, Salome, from Olin, Timola. talaga to. Meron talaga lagi may kasamang Salome rito eh. Blessed Friday, Sir Weng, Sir Erwin. Ayan na, weather na, okay na? Wait, weather muna tayo. Sige lang. Ako na. Nikos. Yun, no? Wait, kanina nyo entra at resorts world. Kwan, pwede tumankuan para at least ito sa mga pamilihan at malalaking malls upang maibenta ang mga produktong Maranao. Mula Makati City, Chris Mundo ng PNA para sa Radyo Pilipinas. Salamat sa iyo, Chris Mundo mula sa PNA. Samantala, ating bigyan na daan muna ang lagay ng ating panahon. Mula Pag-asa, nandito na si Nikos Peña. Nikos, magandang tanghali sa inyo. Radyo Pilipinas. Yes, magandang tanghali din po. Bumawi tuloy si Cynthia Castillo. You're talented naman, Sir Erwin. Utsa. Sir Weng, you're handsome. Bumawi naman ito si Cynthia. Thank you, Cynthia. Pilipinas dahil ito po ay from northward direction, ito po ay north-northeast. Mas palihis na po ang direksyon na tinatahak nitong bagyong si Paolo. Of course, inaasahan po natin Juan Kelvin. Juan. ito pong 2 months. Oh, Per month. okay. Masina. No problem. Pilipinas at mukhang mas tiyak na nga na ito Doon, po ay news patungo dito. na dito sa area ng Honshu region ng Japan. So yan po yung main island ng Japan sa susunod na mga araw. At kaninang alas 10, ito po ay may layong Bali, 2 oras, 860 2 oras. kilometers Un oras sa na dito, silangan alas ng 11, Basco, diba? Batanes. You tambien. So ito rin, ang bagyong Paolo ay nandyan po sa silangan nga ng Northern Luzon sa mga panahong ito. May lakas ng hangin na 130 kilometers per hour. Ang cute ni Sir Weng pag tumawa. Juicy Pil Onalip. Kita mo, pare? Ha? Mabagal pa rin. Ang cute ni Sir, yan ang sinasabi ko eh. Yan ang sinasabi ko. Biyernes ngayon may sinasaniban yung mga kwan natin Di, mga kuha ito, OFW. Baka doon ang mga sa Saudi ito, mga nakita na nakatalukbong. Bakit, Sir Erwin, walang sound pag balita na? Oy, bakit na walang sound? Ha? Meron daw eh. Seaboards po ng ating bansa. So yan po Olim, yung mula Timola, Batanes Eba, hanggang dito po Pante. sa Eastern Luzon. So Vine, dyan po sa Franco, Cagayan hanggang Ovine, dito Joy, po sa Ayogin. Quezon, dito po sa Kabikulan, Merli. yung mga silangang Merli. baybayin ng Coronado. Camarines Province. At ito pong Katanduanes. Sorry, Edgar Pati na rin Damayo, po dito Lami sa Humba, Eastern Che Samar, Enojo, at Leonila Eastern coast po ng Bolvar, Samar, Mapangani Morena po dahil sa malalaking Pachada, alon na generate po ng bagyong Marites ito. Felix At from dito sa Vancouver, Mindanao hello. din ang Caraga ay Ganles meron din Terdesilla. pong warning tayo, gale warning. Mahal kita. Dahil pag pumalaot po Eva dyan Pante. po sa Eastern Mindanao. I'm okay, so yan Eva, po thank yung you. Caraga Janet hanggang Davao Oriental Adenbrook ay from San Mapangani Diego. po maglayag. Lalo na dun sa Roslyn maliliit na Pisquisa, sakyang mahina. pagdagat. Engineer. Sa Western Visayas din po Oy, yung di- Sunusi. Dahil nga po itong Sabi, bagyo ay di malakas po Pisquisa, ang ikot mahina, ng engineer. hangin.
ay itong lagay ng dagat sa Ayun, Sulusi meron na sound, sabi ni napupuruhan Vivian. itong areas Ayun, meron na raw Zamboanga sounds. provinces, Sabi pati ni na rin po Vivian. dito sa Antique, Palagi ko yung South internet Coast nila. po ng Iloilo at Negros provinces From ay Toronto, napupuruhan Canada, din Dex po. So may Godins, mga hampas ng Rania alon Aguilan, na nararanasan, Especia kaya delikado J. pong pumalaot. So yan po ang mga warnings. Dolce Sa ulan Doyo. naman, mostly po Visayas at dito po sa Mindanao ay makakaranas ng mga kalat-kalat na Edna may Disunan, bugso ng Andrea moderate Jo, to heavy Alma rains kaya Altamia. ngayong araw. So yan po ang inaasahan natin. Pero sa mga ibang areas, dito po sa Metro Manila may chance lang po ng mabugso ng light to moderate rain. So mostly po Visayas at Mindanao at Palawan ang mga ulan na mararanasan. Yan po muna ang ating latest update mula sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Magandang tanghali po. Salamat na marami, Nikos Peña mula ho sa Pag-asa. Radyo Pilipinas News Nationwide. Hinikayat naman ng Malacanang ang publiko na maging alerto sa posibleng banta ng terorismo. Ginawa ni Presidential Spokesman Ernesto Abella ang pahayag sa kabila ng deklarasyon ng Pangulong Duterte na malaya na ang Marawi mula sa kamay ng Maute Group. Sa kabila nito, sinabi ni Abella na patuloy pa rin ang puwersa ng militar sa pagtugi sa ilang individual na maghahasik ng terorismo sa bansa. Kaugnay nito, mapilang opisyal sa publiko na iulat sa mga otoridad ang anumang kahina-hinalang elemento na posibleng magdulot ng banta sa kaligtasan ng publiko. Hindi daw problema ang kakulangan ng tauhan ng Philippine Drug Enforcement Agency o PNeA para matagumpay na isulong ang kampanya kontra droga. Yan ay inihayag ni PNP spokesman Chief Superintendent Leonardo Carlos kasabay ng pagtiyak na nakahanda ang PNP na umalalay pa rin sa PNeA kung kailangan nilang ng tulong. Ang karagdagang ulat niyan mula kay Leo Sarne. Radyo Pilipinas Report. Paliwanag ni Carlos, maaari namang humingi ng tulong ang PDEA sa PNP at sa iba pang mga ahensya ng pamahalaan, alinsunod na rin sa direktiba ng Pangulo. Kung kailangan anya ng PDEA ng karagdagang tauhan para sa mga operasyon, ay pwedeng mag-back up sa kanila ang PNP. Ang PDEA ay mayroon lang 1,800 tauhan kumpara sa 160,000 pulis. Pero sa ngayon anya, ang magiging pangunahing tulong ng PNP sa PDEA ay ang pag-supply ng intelligence information sa pamamagitan ng PNP Drug Enforcement Group o PDEG. Mula sa PNP, ito si Leo Sarne para sa Radyo Pilipinas. Pilipinas News Nationwide. Tutulungan naman ang Dangerous Drugs Board o DDB ang Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA na makakuha ng karagdagang suporta mula sa Kongreso para mapaigting pa ang kakayahan nito at manpower. Tiniyak ni DDB Chairman Dionisio Santiago sa publiko na kanilang inaayos na ang serbisyo at kakayahan ng PDEA. Dagdag pa ni Santiago, magpapatuloy din ang drug prevention at advocacy program ng ahensya. Welcome naman kay Santiago ang memorandum ni Pangulong Duterte na nag-uutos sa PDEA na pangunahan ang kampanya kontra illegal na droga. Nagpasok naman ang not guilty plea ang self-confessed na drug distributor na si Erwin Espinosa. Kaunay ng kasong may kinalaman sa bentahan ng illegal na droga. Sinamahan ni Espinosa ng government agents nang umarap ito kanina kay Judge Silvino Pampilo Jr. ng Manila RTC Branch 26. Naharap po si Espinosa sa walay ng mga kasong illegal possession of explosive and firearms kay Judge Marivico Balisi Umali naman ng Manila RTC Branch 20. Unang ibinasura ng hukuman ang mga kasong possession of dangerous drugs, illegal drug trading at illegal possession of firearms and explosive laban sa ama at kapwa-akusado na ni Espinosa na si Albuera Leyte Mayor Rolando Espinosa Sr. Napatay kasi si Mayor Espinosa sa manugong police operation sa isang bilangan sa Leyte noong Nobyembre 5 noong nakaraang taon. 8 krimen ang tututukan ng Philippine National Police o PNP ngayong wala na sila sa kampanya kontra illegal na droga. Ayon kay PNP spokesman Chief Superintendent Leonardo Carlos, kabilang dito ang murder, homicide, rape, physical injuries, robbery, theft vehicle, carnapping at motorcycle riding crimes. Aniya, partikular na babantayan ng PNP ang mga riding in tandem crimes matapos magbabala si PNP Chief Director General Ronald De La Rosa na ang riding in tandem criminals ang kanyang susunod na uupakan. Kamakalawa ay pinag-utos si De La Rosa sa PNP Drug Enforcement Group o PDEG na i-turn over na sa PDEA ang lahat na hawak nilang kasong may kinalaman sa droga at pagtuon ng pansin na labang ang pagtugis sa mga tiwaling pulis at riding in tandem criminals. Pinatitignan din ng PNP Chief ang koneksyon ng riding in tandem hitmen sa ninja cops na ginagamit umano para isabutahe ang kampanya kontra droga.
Sinabi naman ni Carlos na bukod sa street crimes ay pagtutuunan din ng pansin ng PNP ang pag-aresto sa may miyembro ng New People's Army matapos ang sunod-sunod na pag-atake ng NPA sa mga pulis sa lalawigan. Ito po ang Radyo Pilipinas News Nationwide ngayong Biyernes ng tanghali. Marami pang susunod na mga balita. Dito na pa rin sa Radyo Pilipinas. Tabayanan ang ating oras, alas 12:15 na ng tanghali. Radyo Pilipinas News Nationwide. Ay bayan, mamaya ha, alauna hanggang alas 2. Bisita po natin si dating Senador Bongbong Marcos. May makakasama ko dito sa programa for 1 hour. Pag-uusapan ho natin yung estado ng kanyang protesta. And at the same time, reaction niya po dito sa Bangsa Moro Basic Law. Reaction niya po dito sa tungkol dito sa revolutionary government na sinasabi ni Manong Digong. Reaction niya po doon sa Pulse Asia Survey. Patuloy po at namamayagpag ang Duterte administration. And of course, marami pa pong iba. Maging yung mga housing po. Yung ikinukumpara po yung housing ng Marawi at housing po ng Yolanda. Di hamak na napakalayo po ng agwat ng housing ng Marawi. 200,000 versus 800,000 po ang housing ng Yolanda na wala namang kakwenta-kwenta. Yan po pag-uusapan ho natin, kaya tutok lamang mga ka-BBM at ka-DDS na rin. Sa PCSO. Nandito na sa Pilipinas ang Okay? Trillanes. Sabi ni Panelo kapon, sabi ni Sec, yun ang pansin niya, binibigyan niyo ang publicity, ayan niyo na yung... Sabi mo kay Erwin na kaya nagkakasakit siya eh. Publicity nga. Oo, tuwing babanggitin mo, lalong nagkukuan eh. Lalong sumisikat eh. Yetski, Pialungan, Apple, Boligaw, Eugene Laumok, May item pala nun. Edna Tuonan, Eva Pante, Teresita Quinton, Nicaps, Delia Marcos. Iikot na tayo sa mga probinsya naman ngayong tanghali. Sa lokal na pamahalaan, pinaigting ang monitoring laban sa illegal na sugal sa Iligan. Dandi Makarambon, may ulat. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Lalong pinaigting ng lokal na pamahalaan ng lungsod ng Iligan ang kampanya laban sa illegal na sugal at pasugalan, pati mga gaming station na walang kaukulang opisyal na o permiso o permit to operate, lalo na sa small town lottery o STL, at ang nagpapatuloy na operasyon ng illegal na swertres sa kabila ng utos ng lokal na pamahalaan na itigil na ang mga ito, alinsunod at suporta sa programa at kampanya ng Pangulong Rodrigo Rodi Duterte laban sa illegal na sugal, sabay sa kampanya laban sa illegal na droga. Pinangungunahan mismo ng alkalde ng lungsod, Mayor Celso Regencia, ang naturang kampanya kabalikat ng Iligan City Police Office sa pamumuno nito ni Director Police Senior Superintendent Leone Royca, na siyang nangunguna sa monitoring sa mga gambling station. Malaking multa ang ipapataw sa mga lalabag na gaming at gambling operators at maaaring mabilanggo kapag nagpatuloy sa kanilang illegal na operasyon. Tanging mga PCSO lotto outlets lamang ang kinikilala ng lokal na pamahalaan na legal na lottery operation at mga gaming stations na may kaukulang dokumento o permit to operate. Mula Iligan City, ako si Dandy Macarambon, Radyo Pilipinas. Salamat, Dandy Macarambon. Samantala sa Tawi-Tawi naman tayo, yung pong isang bangkang de motor raw ang tumaob nang ito ay palihim na tumulak patungong Semporna, Sabah, Malaysia ayon sa Coast Guard Station ng Bonggao. Si Nash Tahang sa balita. Nash. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Isang jungkong type na motor bangka ang tumaob kamakailan nang ito ay palihim na tumulak patungong Semporna, Sabah, Malaysia ayon sa opisyal ng Coast Guard Station ng Bonggao. Lulan ng nasabing jungkong ang siyam na katao nang ito ay umalis at hindi nagpa-clear sa Coast Guard sa kabila ng pagsuspindi ng biyahe ng mga wooden hulls o mga bangkang gawang kahoy
sanhi ng malakas na alon at Weng, hangin. kaway ka naman dyan, sabi ni Pagsapit Sinta ng Junggong sa Castillo. kalagitnaan ng laot, Yan. ayon sa Coast Guard, Ramona, ito ay bumaliktad Bimalan, at tumaob Lim, sanhi ng Naveldas, malaking alon at malakas na hangin. LBG, Manong, Kinabukasan, isang miyembro ng Jingo, Bonggao Emergency Response Team ang nagsabi sa Coast Guard na may bangkang Martin, tumaob at isang survivor, si Raja Baginda Joselita Bagaya, Pateres, 55 years old, Smith, na lumangoy pabalik sa shoreline ng sanga-sanga ang na-rescue ng Philippine Air Force at Benedict dinala sa Alboleras. Datuhalon sa Kilan Memorial Hospital. Ayon kay Lieutenant Senior Guard Ephraim Disiano, Commanding Officer ng Bonggao Coast Guard Station, kanyang pinasuspindi ang pagbiyahe ng mga lansang gawang kahoy simula noong linggo hanggang bukas, araw ng Sabado, sanhi ng masamang panahon. Ngunit mangilan-ngilan sa mga iligal na bangkang bumibiyahe patungong Saba ay hindi sumusunod sa warning, tulad ng nasabing Jungkong. Nagpadala ang Coast Guard ng rescue team kasama ang PDRMO ng Tawi-Tawi sa area kung saan tumaob ang Jungkong upang hanapin ang ibang nawawalang pasahero. Ngunit walang nakita ang team sapagkat masama ang panahon. Samantala, nakatakdang mag-groundbreaking sa unang linggo ng susunod na buwan ng Nobyembre ang Coast Guard sa bago nitong base na itatayo sa Sibuto, Tawi-Tawi. Mula DXCC Tawi-Tawi, Nastahang, Radyo Pilipinas. Samantala, Mayor Sara Duterte ikinagalak ang pagkahuli ng terrorist recruiter na misis ng isa sa mga suspect sa Rojas Night Market bombing sa Davao. Mula Davao, Ruth Palo Dumandan, may ulat. Radyo Pilipinas, report. Ikinagalak ni Mayor Inday Sara Duterte Carpio ang pagkakaresto sa terrorist recruiter na konektado sa pamumomba ng Rojas Night Market noong nakarang taon dito sa lungsod ng Davao. Kinilala ng alkalde ng Davao City ang pagsisikap ng Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police, gayon din ng National Bureau of Investigation sa pagsisiguro na ang lahat ng mga responsable sa pamumomba ng Davao City ay mahuli at nang sa ganon mabigyan ng hustisya ang mga biktima sa karahasan. Patay sa report na patunayan ang nahuli sa NBI sa Taguig City na si Karen Aisha Hamidon, 36 years old at misis pala ni Muhammad Jafar Magid, alias Pokboy at alias Abu Sharifa, dating leader ng Ansar Al-Khalifa Philippines, ang grupong responsable sa September 2016 Davao City Night Market bombing sa pakikipagtulungan ng Maute Group. Gayon din ang naun siya may pamumomba sa US Embassy sa Manila noong December 2016. Si Hamidon ay nahuli sa kanyang tinitirhang bahay sa Taguig City ng mga hente ng NBI noong Oktubre 11 matapos umano itong nag-post ng mensahe sa ilang online na group at social media application Telegram na kung saan nananawagan sa mga Muslim na pumunta sa Pilipinas at sumali sa pakikipagbakbakan laban sa puwersa ng gobyerno sa Marawi City upang maka-establish umano ng probinsya para sa Islamic State. Bit-bit ang search warrant na kuha ng mga ahente ng NBI ang cellphone, laptop, tablet at iba pang electronic devices na kanyang ginagamit sa kanyang illegal activities. Mula Davao City, Ruth Palo Dumandan, Radio Pilipinas. Radyo Pilipinas, News Nationwide. Mula Davao at Tutag, Cebu. Yun pong bayaning pulis pinarakalan matapos makipagbalitan sa isang gun for hire sa Cebu. Si Jean Antiporta sa balita. Radyo Pilipinas, Maricar, report. Weber Sali, Isang pulis ng Regional Special Operations Group ng Gitnang Kopi, Kabisayaan ang binigyan ng parangal dahil sa Catherine kagitingan. Dulay. Matapos makipagbarilan sa isa sa mga most Helen wanted Flores na Weng, criminals kaway sa ka rehiyon. naman. Sabi ni Helen Flores. PNP Chief Director Discipline General Onalib, Ronald De La James Rosa Repana, ang nagbigay ng Lantan, medalya ng sugatang magiting kay Danilo PO3 Dizon. Si Ma'am Joy Bayugin. Yan. Asawa ni Ray, nanonood sila. talaga? Oy, Ma'am Joy, good afternoon. Yeah. Anastasia Suarez from Hong Kong. Merlin Reyes, linaw ng signal, sir. Salamat kay Engineer. At kay Aiko. At kay Kevin. Siyempre kay Salome na rin. At siyempre kay Edson Chantilises. Ricky Santana, Aiko, I love you. Ricky, anak. Akala ko ba Salome tayo? Bakit na tayo napunta kay Aiko? Ricky, pakisagot. Mula sa PNP National Headquarters. Ang Cebu Maraming raw tagahanga si Salome, kaya dito lang siya kay Aiko. Bihira daw babanggit. Sabi ni Noli Balisi, where's my Salome? Kita mo? Mula sa lungsod ng Cebu, Jean Antiporta, Radyo Pilipinas. Civil Service Commission nais magtayo ng sariling building sa Southern Leyte. Mula Sogod, Southern Leyte, Gigi Gala ang may report. Provincial Government ng Southern Leyte
nag-alugar ngayon ng lote upang pagtaypan ng Civil Service Commission building. From Nevada, niliram ang talib. Malapit sa gusali ng Department of Social Welfare and Development Alma Altamio. sa Southern Leyte. Marilu Martin. Sa ngayon, sinimula na ang Marilu pagtrabaho sa Martin. nagsabing edifisyo Watching from KSA. upang sa sunod na taon, ito ay paggamit Hello to ng Aiko gawing and Salome. opisina Sabi ni ng Civil Bibi, Service Commission, Andalahaw. naging sentro at madaling matagpuan ng mga tao at maging mga kabataan na may pagkay o Aiko plus engineer plus Salome. Sabi ni Eva Pante. Sa mga Okay. opisyalis ng gobyerno na madaling BBM. matagpuan katulad Yeah. ng mga national agencies na dito rin Bongbong. nakaspekto. Mamaya, abangan nyo. Maliban Ala- sa alauna. Service Alauna. Commission, mayroong BBM. dalawang ayos na nais din na tayo panawaran ng niya kanilang si- sariling opisina. Bibi. Ito ay ang Marina at Bibi. Philippine Marcos. Coast Guard Kuangkor ko ng dito mamaya. Southern Leyte. Kuangkor. Ayon sa Mamaya, informasyon sa Limuel. panggap na Harold ni Espinosa Congressman Samuel. Roger Mercado, Yan. ang kahilingan ng at resolusyon Kitang-kita kapugihan yung dalawa. Sabi ni Inlet Sasa. at ang resolution din galing sa Bless Philippine him. Coast Guard Southern Leyte. Easy lang, Catherine Dulay. Easy lang. Relax lang. Disigalan, Radyo Pilipinas. Christian Fajardo. News Nationwide. Samantala, publicity. Ang lubhang kailangan ngayon ni Senador Antonio Trillanes IV. Yan na. Para ho sa susunod niyang pagtakbo sa politika, kaya lumikha ng ingay. Ito ang inihayag ni Chief Legal Counsel Attorney Salvador Panelo kasunod ng pakipagpulong ni Trillanes kay US Republican Senator Marco Rubio tungkol sa issue ng human rights umno sa bansa. Ayon kay Panelo, mientras pinapatulan ng media ang anyay kabulastugan ng senador, lalo lang itong ginagarahan dahil nakikilabang ito sa publisidad na ibibigay ng mga mamamahayag. Lahat naman anya ng akusasyon na ipinupukol at naipukol na din nito para sirain ang reputasyon ng Pangulong Rodrigo Duterte ay hindi naman ho napatunayan. Habang siya naman ay nakatago sa parliamentary immunity. Samantala, inihayag naman ni Panelo na hindi niya maintindihan kung bakit tila hindi umuusad raw ang ethics complaint laban kay Trillanes. Sa ibang balita naman, sinabi ng Pangulong Duterte na malaki ang kontribusyon ng high-level forum on ASEAN at 50 sa pag-unlad ng ASEAN community. Sa kanyang pagdalo at talumpati sa high-level forum, kinilala ng Pangulong Duterte ang kontribusyon nito sa kaunlaran ng ASEAN regions. Malaki din anya ang papel ng ASEAN para matiyak ang katatagan at seguridad sa Asia at patunay dito ang tagumpay nito sa nakalipas na 50 taon. Ayon pa sa Pangulong Duterte, ang mga huling kaganapan sa Korean Peninsula ang sumubok sa panindigan ng ASEAN sa pananatilihin ang kapayapaan at seguridad sa rehiyon. Muling iginit naman ang Pangulong Rodrigo Duterte na hindi niya kukonsentihin ang mga tiwaling opisyal ng gobyerno at mga negosyante na hindi ho nagbabayad ng tamang buwis. Payag na yan ay ginawa ng Pangulong Duterte nang pasinayaan niya ang pagtatapos ng 43rd Philippine Business Conference and Exposition ng Philippine Chamber of Commerce and Industry sa Manila Hotel. Sa kanyang talumpati, ginunita ng Pangulo ang tatlong prioridad ng kanyang administrasyon. Kabilang rito ang paglaban sa katiwalian, sa pamalaan, paglaban sa iligal na droga at paglaban sa mga kaaway ng Estado. Nagbabala rin ang Pangulo laban sa mga tax evaders, sabay paalala sa mga negosyante na tiyaking nagbabayad sila ng tamang buwis. Umaasa naman si Senate President Coco Pimentel na hindi totoo ang mga napalathalang ulat na hindi sa kanyang mga kapwa-senador ay kumikilos umano ngayon para sirain ang anumang magandang relasyon o ugnayan sa pagitan ng Pilipinas at ibang bansa tulad ng Estados Unidos at European Union. Ito ang reaksyon ni Senator Pimentel sa ulat ni Senador Antonio Trillanes IV ay kasalukuyang nasa Estados Unidos upang kumbinsihin ang US Senators na himukin si US President Donald Trump na huwag nang ituloy ang nakadaktang pagbisita sa Pilipinas. Sa motibo naman ng biyahe ni Trillanes sa Amerika, sinabi ng Senate President na dapat si Trillanes na magpaliwanag tungkol dito. Ayon pa sa ulat, si Trillanes na kilalang kritiko ng Pangulong Duterte ay nakipagkita sa ilang US Senators upang talakay ng human rights situation sa bansa sa gitna na idiniklarang gyera ng Duterte administration kontra illegal na droga. Sa kanyang Twitter account, kinumpirma naman ni US Senator Marco Rubio na nagkaroon sila ng pagpupulong ni Trillanes sa Amerika. Marangkada na ang pangresolba ng pambansang pulisya sa libo-libong kaso ng pagpatay o homicide cases under investigation sa kasagsagan ng war on drugs ng Philippine National Police o PNP. Si Leo Sarnes sa kanyang ulat. Radyo Pilipinas.
Radyo Pilipinas. Report. Sinimulan na ng PNP ang pagresolba sa libo-libong kaso ng pagpatay o homicide cases under investigation sa kasagsagan ng war on drugs ng PNP. Ayon kay PNP spokesman Chief Superintendent Junardo Carlos, may panahon na ang PNP na tutukan ang mga kasong ito ngayong hindi na sila kasali sa war on drugs. Iniulat ni Carlos na tinalakay sa pulong ng PNP Oversight Committee on Illegal Drugs kahapon ang mahigit 10,000 kaso ng homicide under investigation na hindi pa naresolba, kasama na ang mga riding in tandem killings. Mahalagang maresolbaan niya ang mga kasong ito at matukoy ang motibo at ang mga suspect upang pasinungalingan ang akusasyon na may umiiral na EJK o extrajudicial killings sa bansa. Maliban sa pagresolba ng mga homicide cases ay kasama din sa pagtutunan ng pansin ng PNP sa ngayon ay ang internal fencing, street crimes at magpapalakas ng defensive position laban sa terorismo at mga threat groups. Mula sa PNP, ito si Leo Sarne para sa Radyo Pilipinas. Maraming salamat, Leo Sarne. Radyo Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas News Nationwide. Oras po natin, alas 12:31 na ng tanghali. Radyo Pilipinas News Nationwide. Thank you, Angela. Nick Villadolid, Beijing, China. Brot Jack. Sinabi yung pabrot. Maria Merlita Angelo. Eva. Lauren Pascual. Precious Smith. Helen Palik. Diana Rose. Nora Launi. Manilin Ombrero. Al Monzon. Yetski Pialungan. Ina Balisa. Yan na. Linda Belgas. Flying kiss pa. Yan. Jat Anasio. Josie Lanusa. Yan. Uy. $500,000. Yung post earlier. No? 500,000, no? Kuan. 500,000 followers. Followers. No? 500,000 followers. Kala it started May. May lang siya. Yeah. June, July, August. Abroad, no? Yan sa US. 5 Bala months signal, pa. no? May yun eh, May. May, June, July, August, September, October. Sabihin parang, kuan, pare. 50,000, 10,000 a month. A month. Hindi, 10,000. Wow. O times 5, 500, di ba? 500? 100,000 a month. 100, tama, 100,000 a month pala. Uy, kiyan ba si? Pregunta lang yun. Kiyan ba si? Estaba arriba eh. Thanks, Brot Jack. Ay, Sugar Lim, good morning. Sugar, wow. Ernie Cedeno from Alaska. Balitang bago. Balitang totoo. Hatid ni na Erwin Tulfo at Weng de la Peña. Radyo Pilipinas News Nationwide. Nadiskubre ng mga miyembro ng 81st Infantry Battalion ng Philippine Army ang imbakan ng supply ng pagkain ng rebelding New People's Army sa iba't ibang bayan at lungsod sa Ilocos Sur. Kinumpirma ni 81st Infantry Battalion Commanding Officer Lieutenant Colonel Eugenio Osias IV na nahukay nila ang sako-sakong bigas at dilatang pagkain sa mga bayan ng Salcedo at Santa Lucia at sa lungsod ng Candon. Ani 4 na sako ng bigas at mga dilatang kanilang nahukay sa Salcedo, 2 sako namang bigas sa lungsod ng Candon at 3 sako sa bayan ng Santa Lucia. Sinabi pa ni Osias na nadiskubre nila ang imbakan ng pagkain sa tulong na rin ng mga opisyal ng barangay.
Samantala, binigyan naman ng Department of Transportation ng 7 araw. Ito pong Busan Universal Rail Incorporated o BURI para ipaliwanag kung bakit hindi dapat itigil ang kanilang kontrata sa MRT3. Sinabi ng DOTR na nabigyan na nila ang BURI ng notice ng Martes para i-terminate na ang kontrata nito batay sa 4 na painang o pangunahing dahilan. Ilan sa mga tinukoy na dahilan ang hindi magandang performance ng BURI at sa kabiguan nito na magbigay ng specific at saka yung efficient na serbisyo. Kasama rin dito ang kabiguan ng BURI na agad na kumpunihin yung mga depektibong tren at iba pang pasilidad ng MRT3 system. Kapag natanggap na ng DOTR ang tugon ng BURI, may 10 araw ito para magdesisyon kung tuluyan ngang itigil na ang kontrata sa BURI. Igit naman ni Senadora Grace po ang pagsasampa ng kaukulang kaso laban sa mga dating namumuno ng Department of Transportation and Communication o DOTC sa responsable sa pagbili ng mga sablay na bagon para sa MRT3. May report si Jojo Ismael. Radyo Pilipinas, report. Yun ang sinabi ni Pao na chairperson ng Senate Committee on Public Services nang dapat kasuhan ay walang iba kundi yung mga namuno noon sa pangunguna ni dating Secretary Joseph Amaya at mga dating kasama niya mga undersecretary ng DOTC. Wala kayo? Pag dumating si BBM pa rin, naantay yata ni Utol dyan, Limon, sa kabilang kwarto. Kanya dapat sinisiguro nila pasyal kayo dyan. na walang kanilang bibilihin dahil sa kanilang kapabayaan. Sinabi ni Pao na nagbayad na tayo ng 526 million pesos at di maggamit ng mga bagon. Nais din ng senadora na ipatawag ang isang Marlon de la Cruz. Ang lumalabas na pa... JC Tan, Kuya Weng, pumapayat ka na yata. Yan na Sabi ko na JC. Yan na sinasabi. Sabi nga ni Secretary Martin, relax lang. Bakit? Nagtatanong ba siya? Sabi ko, hindi ako. Mamaya matawag ka. Ikaw nangungulit. Hindi, sabi ko ako. Ay, wala namang kinalaman ko nag-news ngayon yung tao. Ay ang kapabayaan at ang korupsyon. Mula sa Senado, George Ismael, nag-uulat para sa Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas, News Nationwide. Samantala, salamat Jojo. Samantala, ang Tacloban Airport ay bukas na. May ulat si Ariel Fernandez live. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas. Sino yung salamin? Si Congressman? Diniglara ng clear. Si Congressman Lagdameo, kasama ni BBM, Advance Party. Nga nagtatanong sino raw yun. Si Congressman Lagdameo. Na umaga ay magkaroon Yes, parating na. Si BBM nandyan na sa circle. Flight mula sa Manila at ito'y nang pag-land sa runway ng Tacloban Airport. Nagka-problema yung kanyang landing gear at natanggalan hanggang sa umabot ng alas 11 ng umaga nang tuluyan ng mahatak. Kagad naman na pinababa ang mga pasahero doon, umabot sa 160 mga pasahero at 4 na crew ng AirAsia. Grabe, inabot mo ka na yung housing, pagkumpara. 2 points. Clear na ang runway ng Tacloban Airport. Wala namang nasaktan sa panig ng mga pasahero. Mula rito sa Pinoy International Airport, Ariel Fernandez para sa Radyo Pilipinas. Journal Group of Companies inireklamo sa SSS dahil sa hindi pagre-remit ng premium ng mga empleyado. May report si Ray Ferrer. Formal lang 2.2 million na yun, di ba? In rising. Tapos ang... Ang kaso laban sa Philippine Journalists Incorporated o PGI ay kasunod ng reklamo ng dalawang dating mga empleyado ng People's Journal na sina Danny Kerubin at Jimmy Carbos sa tanggapan ni SSS President at CEO Emmanuel Doo. Sinabi nila Kerubin at Carbo, umabot sa mahigit 30 taon silang nagsilbi sa PGI bilang mga photojournalist mula taong 1980 pero sa loob ng nakalipas na mahigit isang dekada ay hindi na nahulugan ang kanilang SSS Premium. Sa hawak na ebidensya ng dalawang photojournalist, kinakaltasan sila ng monthly contribution pero hindi umano ito na i-remit ng PGI. Una lang dumulog sa tanggapan ni Public Attorney's Office Chief Persida Rueda Acosta ang dalawa at agad namang inirekomenda ang pagsasampang ng kaso laban sa PGI. Sa pagpasok ng Duterte administration, mas lalo pang pinaigting SSS
ang implementasyon ng RAISE program o Run After Contribution Evaders para masampahan lamang Kanina yung airport, no? Yung kriminal airport ba ang yun mga kanina? delinquent employers na hindi nagre-remit ng SSS contribution ng kanilang mga manggagawa. Ito si Ray Ferrer, Radyo, Pilipinas. Salamat, Ray Ferrer. Tuloy pa rin ang kaso laban sa piston at iba pa mga operators na nakilahok doon sa 2 araw na tigil pasada na ginawa noong October 16 at 17. Yan ang binigyan din ng LTFRB sa kabilahon ng naging dialogo sa Kamara. Ayon sa LTFRB, itutuloy pa rin nila ang pagsasampa ng reklamo laban kay Piston President George San Mateo kaugnay ng pangunguna nito sa nationwide strike na nagdulot ng perwisyo sa mga mananakay. Kabilang rin sa mga kakasuhan ng LTFRB yung mga transport operators na nakailahok sa tigil pasada. Ang LTFRB Chair Martin Delga nakabase ang kanilang reklamo sa inilabas itong memorandum circular na nagbabawal sa transport operators na lumahok sa anumang air transport strike. Hindi pa naman siya kung kailan isasampa ng LTFRB ang reklamo dahil patuloy pa ang kanilang iginagawang case build-up. Pinadadalo naman ang Department of Transportation o DOTR ang manufacturer sa susunod na pagdinig ng House Committee on Transportation kaugnay ng Public Utility Vehicle o PUV modernization. May report si Mary Ann Bastasa. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Inirekomenda ni Kabayan Party List Representative Harry Roque Thank you, Bro Jack. Rosalia Barcolta, Arms PA, Rodora Pineda, Harvey Zaraga from Kuwait, Liz Turwell, ng mga kumpanyang nakilahok sa ginanap na PUV Expo na inorganisa ng DOTR at DTI. Catherine Dulay, Eugene Laumok. Palitan na rin ang niya, ibalik sa Mia. Leo sa Mahinay, Nico Nicolas, Gerald Valencia, siya Salon. Ano ginawa ni Kabayan doon? Sorry. Suwestyon pa nga nito, hayaan din ang mga local manufacturers na makisali rito. Ito si Mary Ann Bastasa para sa Radyo Pilipinas. Tatlong Russian Navy ships na bahagi naman ng Russian Pacific Fleet ang dumating sa bansa ngayong araw para sa isang goodwill visit mula October 20 hanggang 26. Dalawa rito ay large anti-submarine submarine ships na Admiral Pantaleyev at Admiral Vinogradov. At isa pa, yung large sea tanker na Boris Butoma. Ang nasabing mga Russian Navy ships ay sinulubong sa gawin ng Corregidor Island ng BRP humabon bago dumaong sa Pier 15 South Harbor ng Maynila. Ang goodwill visit ay kasabay ng pag-turnover naman sa Pilipinas ng donasyong Russian military equipment na binubuo ng 5,000 unit ng AK-47. Ito na yung mga rifle. At 20 army trucks sa October 25. Kabilang rin dito ang official visit sa Pilipinas ni Russian Defense Minister Sergei Shoigu para lumahok sa 4th ASEAN Defense Ministers Meeting Plus o ADMM Plus. Patuloy naman ang route rationalization studies ng pamahalaan bilang bahagi ng planong modernization program sa mga pampublikong transportasyon. Ayon kay Transportation Assistant Secretary Mark De Leon, kailangan munang makumpleto ang pag-aaral bago simula ng pagpapalit sa mga lumang sasakyan. Ano ay posibleng matapos ang pag-aaral sa pinal na ruta para sa Metro Manila sa unang bahagi ng 2018. Bahagi ng ginagawang pag-aaral ang pagtukoy kung ano ang angkop na uri ng pampublikong sasakyan ang kailangan ng mga mamayan sa bawat ruta. Ipinatitiyak ko ni Senador Loren Legarda ang suporta para sa mga mahihirap na Pilipino. Ang buong ulat na yan mula kay Jojo Ismael. Radyo Pilipinas. Report. Ipinasisiguro ni Senadora Loren Legarda sa mga otoridad na naibibigay ang lahat ng suporta para sa ating mga pinakamahihirap sa mga mahihirap na mga Pilipino upang marating na ng Pilipinas ang tunay na paglago ng ekonomiya at kalaunan ay tuluyan na mabubura ang kahirapan sa bansa. Ginawa ni Legarda ang kanyang panawagan kasabay ng pagdiriwang ng bansa ng International Day for the Eradication of Poverty na may tema ng panawagan ngayong taon para sa lahat ng mga bansa na tapusin na ang kahirapan sa kanika. Ang mga dilawan, sabi ni Ricky Santana. Easy, Ricky. Bakit? Ano namang ginawa ng dilawan? Bombahin daw ng Russian naval ship. Ang mga dilawan. Easy, Ricky Santana. Hello na lang daw, sabi ni Aiko. Para wag ka na maitang ulo, Ricky. At maging
Wala, tahimik na yun sila. Wala na sasabi. Ha? Tahimik. Wala pare, sunod ang magandang rating. Ano pa magagawin? Rating pa. Hindi. Accomplishment pa. Wala lang kayo. Ayaw tanggapin eh. Sa rating, di ba? Talaga yung banat nila, yung mga customs yun, parang last hura nila. Pero pinagsama-sama nila, account, Duterte, customs, smuggling, shabu. Hindi umabre, hindi kinagat ng tao eh. Tapos, di ba, meron pa pinagbigyan niya pa, partida pa, National Day of Protest kayo. Hindi tumalab. Hindi tumalab. Nag-uulat para sa Radyo Pilipinas. Babalik ko tayo, marami pang mga balita susunod dito pa rin sa Radyo Pilipinas News Nationwide. Oras, alas 12:45 na ng tanghali. Radyo Pilipinas News Nationwide. May isisiwalat ka bang katiwalian sa pamahalaan o irereklamong Nako, Maribik, hindi po pwede kasi yung ibang mga dilawan, mga career officer yun. Yung iba naman may mandato, may term of office, kagaya ni Ombudsman Morales, may 6-year term yan, fixed term. So hindi mo basta-basta. The only way na maalis mo yan is through impeachment. Otherwise, hindi pwedeng tanggalin yung mga yan. Basta-basta. Yung Supreme Court Chief Justice hanggang mag-retiro, 75 years old yata o 72 yata, di ba? Para pwede mong tanggalin. Ikot na tayo sa iba pa mga lugar sa probinsya ngayong tanghali. Balik na sa normal ang panggabing biyahe ng mga eroplano sa paliparan ng Legazpi mula Albay, Nancy Mediavillo, may ulat. Radyo Pilipinas, report. Kayang ibinalita ng mga lokal na opisyal sa lalawigan ng Albay at lungsod ng Legazpi. April-May Innovento from China. Nick James, Red. Matapos tamaan Toto ng Esquito, runway identification Gas trust Island, ng IUH. ORITL ng Angie Gonzalez in Hong Kong. Good morning, Lumita, Analisa. Rich Usnitzer, Rodrigo Basas, Buena Ancheta, Karma na yan sa Dilawan. Pakimura naman po si Trillanes. Eugene Laumo. Nga, ang Dilaw ngayon, sabi ni Eugene Laumo. Ay, pwede si Karandang. Tanggalin. Pero Galera. Ang mayor na Legazpi at pinuno ng Regional Peace and Order Council na isalbang sa agarang aksyon ang dalawa sa malaki at pambansang konbensyon sa lungsod. Kaya ng ano kaya yung tsura ng election sa next 29? Wala siguro LP na lalabas. Galit sa mga tao. 500 delegates pawang naman Loto LP. sa mabilis na tugon ng naglipatan na sa PBB. Lahat na. or CAA. Mula Yung sa lakas Albay, Nancy Mediavillo, Radyo Pilipinas. Samantala dito naman ho tayo sa Nueva Ecija ang libreng Wi-Fi o inilunsad sa bayan ng Peña, Nueva Ecija. Si Dick Sevilla sa kanyang ulat. Christina Levita from Ireland. Hard times. Ha? Dito sa Nueva Ecija, ang paglunsad ng libreng Wi-Fi o People Connect sa ilang lugar sa munisipalidad. Sinabi ni Benedict Legazpi na siyang BBM, chairman ng ICT ng Santo Tomas Elementary School ng Peñaranda District na Sino si Bamakino po President? Patay tayo dyan. Bamakino raw for President bayan? Ano reaksyon niyo dyan? Bamakino for President? Nako. Ayon naman kay Catherine Dube ng Department of Information and Communication Technology. Ano ba napasok na bakit Bamakino for President? Sa panguna ng DICT. Natatawa tuloy itong mga tao, natatawa tuloy. Ang mga lugar na hindi naabot ng internet access at isa sa katuparan na rin ng pangako ng Pangulong Duterte. Pinayuhan din ni Dube ang mga residente ng Peñaranda na maging responsable sa paggamit ng Never internet LP again. Watching from Mexico. ng social Sabi media. mo, Miss Mura. Ako si Dick Sevilla, Radyo Pilipinas.
Vigan City patuloy sa pagkakaloob ng skills training para sa poorest of the poor. Mula Ilocos Sur, Omar Aquino may ulat. Patuloy ang Ayawan na kapag si Bambina, sabi ni Yetski. para sa poorest of the poor. Sinabi No ni way Raisa for Vega, bomb, sabi ni Caps. ito ay ang pagsasanay Eh, yun ang sabi, gusto tamak mo na pagkapapalit na siya kay Pinoy. Kaugnay dito, dalawang Wag na, wag na for sure, talo na yan. Tang, ina, sino yan si Bam? Sabi nito, easy. Ano ba naman? Next election, no more Aquino. Sabi-sabi, run ito ni Chris Aquino. No way for Bam, sabi ni Edna Tuonan. Bam Aquino, magka-presidente ka sa panaginip, sabi ni Evangeline Tandigan. Bam Aquino for wasted. Respected J. No way. Edna Nilyama, easy. Ba't na naman nasama pangalan ko dyan? Chris Aquino, Vice President. Ha, ha, ha. Lalawigan ng Ilocos Sur, Omar Aquino, Radyo, Pilipinas. Salamat Omar Aquino. Samantala, doon naman ho sa Baguio Entrepreneurship Development Program ng OWA para sa mga OFW sa rehiyong Cordillera, patuloy ang tagumpay. Si Andre Amadeo sa balita. Isang capital na ULOL na nagtatagumpay ang Entrepreneurship Development easy. Program ng OWA para sa mga Nagtatanong lang ako kasi may kumalat daw na Bam Aquino for President. OWA Car Ayun Regional naman. Director Evelyn Laranang, umabot sa 50 overseas Wala Philippine nang di workers na pwedeng ang umuupo. nag-avail No ng more loan Aquino, mula sabi sa ni Rosario. Entrepreneurship Development Loan Program Pag si o Bam ang EDLP naging president, ng mga OWA at ng mahihirap Land ang Bank of the kakainin. Philippines. Ang Tira-tira. ibang aplikasyon ng mga OFWs ay nakahanin na for approval at ang iba naman ay on process. Nagtayo ng No way for Aboy agribusiness, transportation business, subcontracting, poultry at iba pang negosyo ang mga OFWs na nakahiram ng pondo sa Land Bank. Dahil dito, ikinatuwa ng OWA ang pagdami ng mga OFWs na nagnanegosyo sa rehiyon kung kaya tutok na tutok ang ahensya ngayon sa pagsuporta sa kanilang pangailangan sa negosyo. Samantala, sinabi rin ni Director Laranang na nagsilbing inspirasyon para sa mga overseas workers ang search for model OFW family upang gampanan ang kanilang obligasyon sa kanilang pamilya. Numero unong pinagbabatayan ng OWA sa naturang search ang tagumpay ng mga OFWs sa pamamalakan ng kanilang pamilya, sa edukasyon ng kanilang mga anak, sa pagnenegosyo at pagtulong sa komunidad. Bam Aquino ready to be the next president? Ang kapal no. Easy. Maski na ready siya, kung ayaw naman ng tao, ang magagawa niya dyan. Mr. Saturnino Valenciano Si Bam Aquino raw, may sticker eh. Bam Aquino ready to be your next president. Ang awarding sa Nobyembre ng taong kasalukuyan. Mula sa lungsod ng Baguio, Andre Amadeo, Radyo Pilipinas. Samantala, curfew hours para sa mga menor de edad, mahigpit na ipinatutupad sa bayan ng Basco. Mula Batanes, Darin Servillon, may ulat. Radyo Pilipinas, report. Mahigpit na pinatutupad sa bayang ito ang curfew hours sa mga kabataang may edad ng 18 taong gulang pababa. Ito ay alinsunod sa Municipal Ordinance No. 153 of 2015. Tulol ka, Bambam. Nangarap ang Bam, sabi ni Ed. Ikaw talaga, engineer. Tingnan mo, nananahimik ito. Pinainit mo yung ulo lahat na rito. Nagagalit. Si engineer yun, binasa niya. I'm ready to be a president, sabi ni Bam Aquino. Ay, nagalit to. Kapal ng mukha mo, Bam. Sabi ni Marilyn. At ipapatawag ang kanilang mga magulang o guardian upang sila isunduin. Nag-uusap sila? Layunin ng ordinansong ito na bigyang halaga ang responsibilidad ng mga magulang sa kanilang menor de edad at makalayo ang mga ito sa mga insidente na kadalasang nangyayari tuwing curfew hours. Ang mga kabata naman na minsan na nakuling lumapag sa curfew ay nangakong itinakto mauud mula sa Batanes, Darin para sa Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas, News Nationwide. Samantala mahalaga sa pagpapalakas sa relasyon ng Pilipinas at Amerika ang tagumpay naman ng mga Pilipino sa pagunlad at paglaban sa kahirapan. Yan ay inihayag ni Hawaii Governor David Ige na namuno sa Goodwill and Trade Mission ng State of Hawaii
Nang makipagkita kay Trade Secretary Ramon Lopez, may ulat dito si Josette Olivera. Radyo Pilipinas report. Sa pagtanggap ni Trade Secretary Ramon Lopez sa Hawaii Goodwill and Trade Mission, sa Pare, marami pa yun. ay ibinahagi ng kalihim apat ito ang sa akin update sa ating ekonomiya sa Duterte namin. I'm ready to be a president. Pakita nga natin. Tutok mo nga dyan sa camera niya dyan. Tutok mo dyan. Ready to be a president. Para mag-react itong mga tao. Sa kahirapan. Eskwelahan nata. Ha? Ang kapal ni Bam, sabi. Mga programa ng gobyerno na inaasahan niyang magtatagumpay. Anya, mahalaga ito sa relasyon ng bansa sa Hawaii at sa Estados Unidos sa kabuuan. I'm ready to be a president. Nako. Lugar para matingnan ng mga Hawaii delegates ang estado tatawa tuloy mga tao. Never again sa mga abnoy. Easy. Ano na naman? Grabe naman to mga ito. Ay sinamahan ng mga miyembro ng Philippine Yun ang Chamber of Commerce damdamin sa nila Hawaii. Mula Diba? Department of Trade Dapat dito kay Bambam Matorjak sa ni Richard Inan. Ew! Samantala, pangungunahan ng Philippine Air Force sa Disyembre ang Trilateral Air Patrol o TAP na kinabibilangan ng Indonesia at Malaysia. Formal na inilunsad ng TAP noong Oktubre 13 sa Subang, Malaysia. Ayon kay AFP spokesperson Major General Restituto Padilla, pamumunuan ng TAP ang Trilateral Maritime Patrol ng tatlong bansa na layong maingatan ang maritime areas na mga ito mula sa mga terorista. Kabilang sa TAP agreement sa ang isasagawang Maritime at Air Patrol sa mga nakatalagang staging points ng tatlong bansa. Welcome naman sa Department of Environment and Natural Resources o DNR. Yung pag-amyenda, ito sa Clean Air Act, ito'y bunsod na rin ang kinakarap na problema sa basura ng bansa. Si Alvin Baltasar sa detalye. Radyo Pilipinas report. Bukas ang DENR sa posibilidad na gumamit ng incinerator sa gitna ng kinakaharap na problema sa basura lalo na dito sa Metro Manila. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni DENR Secretary Roy Simato na may lumapit na sa kanyang kongresista sa harap ng sinusulong na pag-amyenda na batas singil sa Clean Air Act na kung saan maikonsidera ang paggamit na ng incinerator para masolusyonan ang problema sa basura. Nagtanong na rin ani Simato siya sa isang Supreme Court Justice. Hindi na kaya talaga ito ang pangyayari dito. Ang pagbabawal sa paggamit ng incinerator ay hindi absolute. Paliwanag niya sa kanya ng maestrado ang prohibition sa incineration ay tumutumbok lang sa toxic at hospital waste. Sa ngayon ay sarado na ang Payatas at Navotas dump site at sa kasalukuyan nasa Rodriguez Rizal landfill na itinatambak ang basura ng buong Metro Manila pero hanggang 2022 na lang kakayaning mag-impact ng basura sa Rodriguez ng mga taga-National Capital Region. Incineration Justice Supreme Court told me that incineration is really not prohibited absolutely in absolute prohibition. Ang naging bagay ng pahayag ni DENR Secretary Roy Simato. Mula sa Palasyo ng Malacanang, Alvin Baltasar, Radyo Pilipinas. At sa ibayong dagat, sinabi ng Australia na sinulatan sila ng North Korea para hikayatin na dumistansya sila sa administrasyon ni US President Donald Trump. Nakasaad sa nasabing sulat ang pagbatikos ng North Korea sa babala ni President Trump na wawakasan nila ang North Korea kapag napilitan silang ipagtanggol ang sarili. Ayon kay Australian Prime Minister Malcolm Turnbull, ipinadala nila ang nasabing liham sa ibang mga bansa. Ang lihaman niyang ito ang patuloy na epektibo ang diplomatic pressure laban sa North Korea. Sa isang pahinang liham ay ipinadala sa pamamagitan ng Embahada ng North Korea sa Indonesia mula sa Foreign Affairs Committee ng North Korea Supreme People's Assembly. Pilipinas News Nationwide. Muli po, narito ang ulo ng mga nagbabagang balita ngayong araw ng Biyernes. AFP sinisikap na ma-recover ang labi ng Malaysian financier ng Maute Group, Mahmoud Ahmad. Mahigit sa 700 milyong piso naman inila ng DTI para sa livelihood assistance ng mga taga-Marawi. Dangerous Drugs Board tutulungan ng PDEA na makakuha ng suporta mula sa Kongreso. 8 krimen tututukan ng pambansang pulisya ngayong wala na sila sa kampanya kontra droga. Drug distributor Kerwin Espinosa maghahain ng not guilty plea sa kasong pagbebenta ng illegal na droga.
At sa ibayong dagat, North Korea lumiham sa Australia at hinikayat itong dumistansya sa administrasyon ni US President Donald Trump. At mga kababayan sa buong Pilipinas, yan ang kabuuan ng ating Radyo Pilipinas News Nationwide ngayong Biyernes, October 20, 2017. Kami po yung malingkod, Erwin Tulfo at Weng, Dela. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Buenas tardes, Republika ng Pilipinas. Balitang bago, balitang totoo. Hatid ni na Erwin Tulfo at Weng Dela Peña. Radyo Pilipinas News Hindi, pasok na rito. Pumapayat pala. Ito ang Duterte on duty. Ulat sa ginagawa ng presidente. October 5, Huwebes, pinangunahan ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang 58th change of command ceremony ng Philippine Army sa Fort Bonifacio sa Digong. I promise that before I leave, which is a very, very short time constraint, It's cold. mga 4 years na lang. It's cold. 5. I would want to leave the presidency with Umayat a kayo. strong army Ganun pa rin. and a strong police. Tiniyak ng Pangulo sa mga anong weight magsasaka nyo? at Sen? Ngayon, mga 130 something. Ba? 140. 140. Wala, Last ini. team Bongo. Senator, pwede mag-selfie. Oh ba? Ano? Tatlo na tayo. Oy, paano mo? Ibalik mo nga itong kar. Uy, ano ito? Wait, picture muna tayo. Oo nga. Okay. Yan. Lapit na tayo dito. Yan, nag-guest. BBM. Thank you. Yan. Okay, Thank you. Balik ka magiging ko-anchor ko, ha? Sen? Oo, harami tayo pag-uusapan. Ngayon ko lang gano'n. Hindi ko pa yata nagawa yan sa... mataas na, sir. Lapit lang yun. Cellphone mo. Ako ba yun? Lalapit lang po. Naluli. This is how we look like, Sen, sa Facebook. Nag-live pala tayo sa Facebook. Live tayo, Sen. Good morning. Hello po, Vice President BBM. Sabi, hello, the real Vice. Puro hello. Wow, BBM, sabi ni Sean May Gardotse. Mga ka-BBM, nandito ng ating real BP. Sabi ni Lynn, the Belgas. Talagang. Okay. Hindi nawawala yung pants nyo, sir. Hindi nawawala. Swerte talaga ako. Hi, BBM. Ikaw ang tinuod na BP namo. Ang biro mo, Bisaya pa ito. Sir, nagagaling lang ng sakit ni... Oo nga eh. Para sa'yo. Tingnan natin, akala hindi nga na. Kagabi, akala naman baka hindi matulog. Masama pa ka parang pakiramdaman. Pumilit siyang bumangon ngayong araw na... Eh, alam mo naman. Friday night. Puro heart. Erwin Tulfo. Wala akong monitor. Erwin Tulfo. Live. Wala eh. Nabunot. Wala. Ayun. Erwin Tulfo. Live. Alright, bayan, magandang hapon, Luzon, Visayas, Mindanao. Ay, yung mga nakatutok sa atin sa Facebook, alam na nila kung sino yung bisita ho natin. Walang iba kundi si dating Senador Bongbong Marcos. Magandang hapon po, Sen. Good afternoon, Erwin, at magandang hapon sa mga nakikinig. Good afternoon po. Sir, kanina pa ho kayo hinaantay ng mga ito sa buong mundo. As far as Italy, meron Japan, USA, Canada. Kanina pa excited, alas 12 pa lamang. Tinatanong kung anong oras
kay sasalang. Sabi ko nga, kayo ang co-anchor ko ngayon, Sen. Oo. May bago na naman ako, baka may ma-discover tayo, may bagong karir. Okay, pwede sir. Pwede ka maging anchor. Mukhang na-monitor kita kahapon sa isang radyo. May nagdamdam ako ng content. Pero okay lang dahil may sakit ako eh. Sabi ko, pwedeng maging anchor ito. But anyway, bayan, hanggang alas 2 po tayo. Kaya dire-diretso na ho tayo. Hindi na ho natin sasayangin pa. Itong mga sandali, kasama si dating Senador Bongbong Marcos at marami ho tayong pag-uusapan this afternoon. Sir, unahin ko na po muna. Talagang matagal na. Laging tinatanong ng mga kababayan natin, nangungumusta. Kumusta na raw po yung inyong protesta, yung inyong inihain sa Presidential Electoral Tribunal, sir? Ay, siguro, alam naman siguro ng lahat, nung nag-file kami nan, nung June pa, nung 2016, kaya malapis na sa isang taon kalahati itong pag-antay, kaya masyado na mahaba. Pero sa ngayon, ang aming inaabangan, ang susunod na dapat gawin, ay magpadala ang Supreme Court, ang Electoral Tribunal, ng mga itinatawag na exploratory team doon sa mga iba't ibang probinsya kung saan magkaroon ng recount. Nang sa ganun, alamin nila kung paano nila dadalhin ang ilan yung ballot box, gaano karami ang nandun na dadalhin sa Maynila, paano dadalhin, kung isasakay sa aeroplano, kung isasakay sa truck. Lahat yun, kami naman, sa side namin, handang-handa na kami. Pero inaantay lang namin yung order ng tribunal at kami masyadong natatagal. Sa pagkaganito katagal na, sinasabi ko, siyempre, importante sa akin na dahil ako'y kandidato bilang Vice President, pero sa palagay ko, pag pinatagal na ng 1 taon at kalahati, kailangan na natin talagang paulit-ulit na banggitin at ipaalala sa ating tribunal na napaka-importante nitong bagay na ito. Na malaman ng taong bayan, number one, kung sino ba talaga ang binoto nila. Sino ba talaga ang binoto ng Pilipinas bilang para maging Vice President. At para malaman, matalo man manalo. Kailangan malaman yung hindi natin maaring pabayaan. We cannot allow a year and a half to pass na hindi nakakatiyak ang taong bayan kung sino ba talaga ang dapat umupo. Sino ba talaga ang binigyan ng mandato ng taong bayan. So, at this point, sinasabi ko, matalo, basta't kailangan ma-decide na yan. Dahil masyadong tuloy-tuloy ang gulo dito sa ating lipunan kung hindi yung mga napaka-simple at napaka-basic na bagay, mga fundamental na decision na sa halalan ay hindi pa malaman. At kung nagka-aberyaman, kung nagka-problema ang pagpatakbo ng halalan, paano nangyari? Sinong may kagagawan? Paano ginawa? Nang sa ganun, hindi na maulit at maparusahan ang mga mapapatunayan na nakialam at pinalitan ang resulta ng halalan. Sir, kakaiba ho yung binabanggitin nyo. Manalo man o matalo, gusto lang dapat malaman ng taong bayan dahil may karapatan silang malaman kung sino talaga binoto nila. Kakaiba ho ito. Why parang, ngayon ko lang narinig ho na ganyan ang linya ng mga nagpapapile ng mga protest. Usually, dapat manalo ako, palagay ko. Pero ikaw, kakaiba yung sayo. Ako talaga dahil naramdaman ko, nung una ganyan ang salita ko, sinasabi ko, nanalo ako at talagang kailangan na ipakita natin. Sa palagay ko, ganun pa rin ang aking paniniwala. Paniwala ko pa talaga ay may dayaan nung nakarang halalan at least sa Vice President. At kaya nais kong patunayan ay pakita sa ating mga butihin justice na meron talagang grupo na pinakialaman ang resulta. Pero habang tumatagal ang panahon, nakikita ko na nagkakaroon na ng epekto sa ating lipunan dahil hindi tayo nakakatiyak. Hindi tayo nakakatiyak na ang patakbo ng COMELEC sa halalan ay maayos at hindi sabihin natin na hindi pumapabor at hindi nandadaya para sa isang grupo. At unang-una, pangalawa, kailangan nila pag tinitignan nila yung mga opisyal, kailangan sinasabi nila, hindi ko binoto yan, pero yan naman talagang panalo.
Pero paano pag tinitignan mo ang isang opisyal, sasabihin mo, hindi naman ito nanalo eh. Hindi ako naniniwala na ito nanalo. So, kahit basta't may duda na ganun, hindi magiging maayos ang ating patakbo, hindi magiging maayos ang relasyon sa taong bayan at saka sa pamahalaan. Ang nangyayari dito, nadadamage na ang ating credibility bilang public official. Nadadamage na ang gobyerno dahil yung kanilang mandato ay naki-question. At pag mag-decide na ang Supreme Court, dapat masabi nila, ito ang tama, ito talaga ang nangyari. Nang sa ganun, yung mga dudang yan ay hindi na maiisip ng ating mga kababayan. Senator BBM, sir, isa pa hong katanungan, do you still feel na may grupo na trying to slow the process down? Nararamdaman niyo pa ba yan? Kasi before, talagang kitang-kita naman, talagang napakahaba at ngayon, umabot na may isang taon. Do you still believe na may pressure pa rin sa isang grupo na para i-slow down o technique? Hindi man lang masabihan ng Supreme Court, pero gumagawa sila ng paraan na para hindi mabilang. Sa palagay ko, hindi naman kahit na siguro bilang isang nagpo-protesta, kahit na ilang buwan yan, masasabihin ko mabagal. Ang tignan na lang natin kung ano ang mga nangyari sa mga dating protesta. Ang mga nagprotesta sa presidential level ay si Miriam, si Loren laban kay Kabayan, si Mar laban kay Jojo Binay. Una-una, yung preliminary conference, yung unang pinakaunang conference, nung kumayo ang halalan, meron na silang preliminary conference ng September of that same year, kung kailan sila nag-file. Akin umabot ng 13 months bago nagkaroon ng preliminary conference. Tapos ngayon, wala na tayong inaantay na kailangan i-recover na ang mga ballot box. Hanggang ngayon, hindi pa tayo nabibigyan ng order. So, we are talking about 18 months, a year, 1 year and a half. Sa palagay ko, kahit naman saan sa buong mundo, kahit naman sino, ikaw ba'y kakampi, kalaban, ikaw kahit na neutral, kahit na sino, sasabihin, masyadong matagal ang isang taon kalahati. At kung titignan natin ng mabuti ang protesta, hindi pa talaga nagsimula ang kaso dahil hindi pa kami nakakapagpakita ng ebidensya, hindi pa kami nakapagsabi kung ano yung aming bakit ganun ang aming sinasabi na ianalang ibang ang ibang probinsya, wala pa kami na ipakitang ebidensya, hindi pa nga na papag-aralan ko paano iuwi dito sa Maynila yung mga ballot box. Lahat yan. Sa palagay ko, hindi naman mahirap gawin yan. Kaya kailangan lang ma-orderan na ng tribunal. Bukas na bukas palagay ko, pwede nang lumakad yung mga tao natin. Kaya kahit by any measure, yung ibig ko sabihin dyan, by any measure, kahit saan ka pumunta, kahit sa anong bansa, kahit saan ka pumunta, makikita naman natin na isang taon at kalahati na hindi pa na-decide kung sino ang tunay na uupo na vice-presidente, napakatagal talaga masyado. Ano yan, sir? Ano ba? Pakipaliwanag para doon sa kaalaman ng mga kababayan natin na nakatutok po sa atin sa radyo and of course sa Facebook, mga OFW. What's taking it so long? Ano nagiging problema? Hindi ko talaga alam. Hindi ko talaga alam. At kung titignan ninyo ang mga fina-file ng aming mga abogado sa tribunal, ilang motion, tinatawag na reiterative motion. In other words, paulit, inuulit namin na motion na umpisa na. Na pumunta na tayo, ready na kami, ready na ang parties na magpunta, mag-recover ng ballot box. Lahat yan, naka-ready na. Pero siguro, siyempre, Supreme Court, kuminsan, marami silang ibang ginagawa, pero sa palagay ko, dapat i-prioritize nila ito. Correct. Dahil kahit anumang hinaharap nilang kaso, kahit na anong pinapakinggan nilang kaso, ay sa palagay ko, masasabi naman natin, ang ganitong klaseng question ay napaka-importante at dapat bigyan ng prioridad sa kung ano man ang kanilang business ng court. Kaya kung tatanungin mo, anong nakakasagabal dun, ba't nagiging mabagal ang patakbo, hindi ko talaga maipapaliwanag. Tinatanong ko ito sa mga abogado, sabi nila, dapat sa rules, buwan-buwan lang yan umaabot na tayo sa taon-taon. Hindi ko lang alam. At siguro, hindi ba kayo natatakot, Sen? May kasabihan tayo, justice delayed is justice delayed. Well, I think that this is where we stand right now, and that is why
kung minsan, tinitingnan ko, siyempre, palagay ko, lugi ako dahil dinaya ako sa nakarang halalan. Pero habang nga tumatagal, nag-iiba na rin yung issue. Sinasabi ko, hindi lamang ako ngayon, hindi lamang yung ilang milyon na bumoto para sa akin, kung hindi ang patakbo ng buong pamahalaan ay naapektuhan na. Dahil pinababayaan nila, nakalambitin itong issue na ito, na walang resolution, talagang palagay ko, ibig sabihin, talagang hindi talaga tayo magkakaroon ng stability, hindi tayo magkakaroon ng maayos na patakbo. Kaya mahirap we are trying our best. In fact, meron kaming ginawa, hiningi namin sa tribunal na mag-appoint sila ng mga commissioner na itinatawag. Ito yung minsan mga dating justice, mga expert sa election law. Para yung mga commissioner, kung ano yung mga, kasi siyempre maraming issue ang lilitaw dyan sa kasong yan. Dapat yung mga commissioner, sila na mag-aral, pag-aralan na nila at sila na makapag-decide. Ngayon, nagkaroon nga nag-appoint ka ng 3 commissioner, pero lahat ng issue tungkol sa protesta ko ay pumupunta pa rin sa NBank. Kaya alam naman natin, pag NBank, once a week, Tuesday lang ang ginagawa yung NBank, tapos depende rin sa scheduling. At ang Chief Justice ang gumagawa ng scheduling. Kaya makita natin, sana gamitin na nila yung mga commissioner at sa ngayon hindi pa nila na ginagamit para mapabilis ang proseso. Kaya naghahanap kami ng lahat ng pamamaraan para pabilisin ang proseso dito sa protesta ko. Sir, before we go on a break, let me ask you this question. Sa inyo pong palagay, yung mas may laban kayo sa Supreme Court with Sereno or without Sereno, Chief Justice Sereno? Answer that, Senator Marcos. Sa aming pong pagbabalik yan, oras po natin 1:14 in the afternoon. Ito po ang Erwin Tulfo Live. Diyan lamang ho kayo, bayan. Ano, sir? Without Sereno, ano? Impeachment eh. Nasa impeachment eh. Ay, sabagay. Isa sa pinakamalaking merkado sa mundo. Naka-FB Live yun, sir. Naka-FB Live sa Asia. 3.3 viewers. 3,300 viewers, boss. Live views. 15 minutes from 1.9. minutes bago matulog. Hanapin ang Triple H brand, mas original at mabisa. Multi-awarded and most trusted consumers brand awards. Mabibili sa Mercury Drug, Generica, South Star, the Generics Pharmacy at Watson's nationwide. Available soon, Triple H Ashitab with vitamin C, Ashitaba Coffee Mix, and Ashitaba Tea sa lahat ng butika and supermarket nationwide. Mahalagang paalala, ang Ashitaba ay hindi gamot at hindi Let's talk about ng sakit. Bautista, Andres Bautista impeachment. Let's just touch on Sereno. Low down payment for selected variants. Visit Sangyong Facebook, Sangyong Philippines. Erwin Tulfo. Live. Alright, bayan, dire-diretso po tayo. Oras po natin is, dire-diretso po tayo, bayan. Oras po natin, 16 minutes after 1 o'clock. Bisita po namin sa aming studio, si dating Senadora Bongbong Marcos. Kasama ho natin ngayon. Hindi lamang ho natin bisita, ko-angkor ko din ho ito mamaya-maya. Magtatrabaho ito ng libre, wala hong bayad. Ako lang ho nakakagawa niyan, bayan. But anyway, balikan natin, Senator, sir, yung question ho natin. I mean, I still have a lot of questions. Baka pwede po nating matalakay sandali. Do you believe, yan po yung kaso ninyo, nakabinbin sa Senado, sa Supreme Court ngayon, medyo natatagalan, naantala. Ito po yung tanong kasi ng mga kababayan ho natin, and kahit ho ako, hindi ko masagot ho eh. They're asking, would it be, mas malaki ba ang chances, Sir Erwin, ni BBM kung wala si Sereno dyan sa Supreme Court? O mas malaki ang chance niya na mananalo siya pag a Supreme Court with Sereno there? Hindi ko po masagot, sir. Kaya baka kayo, sir, baka masagot nyo. Para sa... Mahirap naman talaga malaman kung ano ba talaga. Pero siguro,
hindi naman magugulat ang tao dahil marami na siyang binigkas na mga sa kanyang mga speech, sa kanyang mga pronouncement, sa kanyang mga interview. Anti-Marcos talaga si CJ Sereno. At kung maalala niyo yung mga speech na binibigay niya, talagang kulang na lang murahin yung tatay ko at ang buong pamilya ko. So, kung sa dahil doon meron siyang ginagawa upang harangin ang aking protesta, baka gawing dahilan ang pagka-impeach sa kanya na magiging mas mabagal ang proseso dahil sasabihin si Chief Justice busy at kailangan niya sagutin yung impeachment. On the other hand, pwede naman na kung busy siya sa impeachment, di sasabihin, pwede naman ipatuloy ang proseso. Kaya there is no procedural reason kung gusto nating ilagay sa ganung salita. There is no procedural reason kung bakit ang pag-impeach kay Chief Justice ay magiging hadlang sa mabilis na patakbo ng protesta. Kaya depende nga sa ating mga justice how they will want to handle it. Pero sa aking palagay, kung talagang ninanais nila na bilisan ng proseso, ay yung pag-impeach kay Chief Justice Sereno ay dapat ay hindi magkakaroon ng epekto, that siguro na hindi magiging mas mabagal, sana baka magiging mas mabilis ang patakbo ng protesta. Alright. Let's talk about, dito naman po tayo kay COMELEC Chairman Andres Bautista na nag-resign nga pero hanggang December 30 pa. Kaya sabi tuloy ng Kongreso, ganun ba? Ganun katagal? So, i-impeach ka na lang namin. Ano po reaction nyo rito? Anong basa nyo, sir? Hindi nga namin malaman dahil unang-una nakakapagtaka yung kanyang pag-resign. Sa palagay ko, matagal-tagal na rin ako sa gobyerno. Ngayon lang ako nakakita ng resignation after 3 months. Usually, nakasulat dyan, this is my irrevocable resignation, immediately effective. Usually, ganyan eh. Ibig sabihin, kahit na ayawin ng presidente, kahit na makiusap ang presidente, irrevocable yan, talagang kailangan ko na mag-resign. At pagkatapos, halimbawa, by the end of the day today, pag 5 o'clock nitong araw na ito, uuwi na ako, hindi na ako papasok. Yun usually. Kaya ngayon lang ako nakakita ng resignation na medyo hilaw, hindi mo malaman kung ano ba talaga ibig sabihin. Kaya naman, sabi sa Kongreso, ay itutuloy pa rin namin ang impeachment. At ang basa namin dyan ay palagay ko, nalaman siguro ni Andy Bautista na i-impeach siya. Kaya sabi niya, para makalusot sa impeachment, anhin na natin, kunwari magre-resign muna ako. Paano kung hindi natuloy yung impeachment? Pwede pa niyang bawiin yung resignation niya. Kaya di ba binalik ng House, sir, ni Speaker na yung kaso? Na impeachment? Kaya na-impeach na talaga siya. Na-impeach na talaga siya. Yung sinasabi nga, alam nyo, baka hindi malaman ng ating mga kababayan, sa kasalukuyan ay magbibiding ang mga iba't ibang kumpanya kasama ang Smartmatic para sa patakbo ng 2019 election. Suspecha ko, sabi ko, baka gusto ni Andy Bautista na siya pa rin ang chairman habang nagbibid ang Smartmatic, baka palusutin na naman niya yung Smartmatic para ganyan na naman ang mangyari. Yun ang nakikita ko. Pero marami talagang masyadong malabo ang pagka-resign. So palagay ko nga, ginawa lang niya dahil nga nalaman niya na i-impeach na talaga siya. May i-impeach ka bukas o subukan mo mag-resign para hindi ka na tuluyan. Ngayon, meron tayong mga legal expert na nagsasabi hindi valid ang impeachment dahil hindi valid ang resignation niya dahil ang isang COMELEC na chairman ay kailangan mag-resign sa kanyang mga commissioner. Hindi dahil it is a constitutional body, hindi siya appointed by it's not a body created by the president, it's not a position rather created by the president. So kailangan siyang mag-resign sa commission para makapaglagay ng OIC. Kaya yung validity ng kanyang resignation, abogado din si Andy Bautista. Hindi natin alam kung ano yung mga nagiging strategy nila.
Pero parang napakalabo masyado nung sinasab na yung resignation. Kaya naman palagay ko yan din ang pakiramdam at nakita ng ating mga kongresista. Kaya sinabi nila itutuloy na rin namin. Kung maalala ninyo, ang mga statement ng mga sponsors, si Congressman Harry Roque, si Congresswoman Weng Garcia, ay sinabi nila, huwag nyo kaming linoloko. Right. Kung magre-resign ka ng tunay. Palagay ko, ganyan din ang kanilang pag-iisip. Kaya ipinilit nila na ituloy ang impeachment. Pati si Speaker, kaya saludo kami kay Speaker. Pati si Speaker, sabi niya, siya mismo bumaba siya sa floor at bumoto. Unusual yung para sa Speaker. Para talagang maipakita niya talaga na ito ang thinking ng Kongreso. Kaya mabuti naman at ako sumasaludo sa ating mga kongresista, sa ating Speaker, na hindi sila nagpaloko rito sa yung tinatawag kong hilaw na resignation na hindi natin malaman kung ano ba talagang status. So sana matuloy ang impeachment. Palagay ko lalabas na rin dyan kung ano ba ang mga talagang nangyari sa 2016. Ang katotohanan, nung unang pumutok yung storya ni Andy Bautista, nasangkot ba yung pangalan ng wife ko? Right. Na sinasabi siyang nag-arrange daw. Sa meeting. Hindi naman totoo lahat yun dahil wala naman kaming kinalaman dyan dahil anong pakialam namin sa away ng mag-asawa? It's a domestic battle. Naging relevant lang sa protesta ko yung kanyang sitwasyon nung nakita doon sa binigay na ebidensya ni Mrs. Bautista, na binigay na ebidensya sa NBI, meron doon mga invitation, mga email, mga appointment na ginagawa ni Andy Bautista, nakikipag-appointment sa Smartmatic, pero hindi sa opisina niya sa Comelec. Ang appointment ay sa Hong Kong, sa US, meron pa yata, may New York, may Washington DC, iba't ibang lugar. At immediately, napaisip kami. Anong pinag-uusapan nila ito? Right. Dahil normal naman siguro, may ginagawa ang Smartmatic sa kasama ng Comelec. Ano ba yung mag-meeting sila sa opisina ng chairman? Normal naman yun . Bakit pa kailangan mag-meeting sa iba't ibang lugar? Sa labas pa ng Pilipinas, na hindi makikilala, hindi makikita. Call me suspicious if you want, pero sa palagay ko, pagka ganyan, pag nagmi-meeting sa ibang bansa, na hindi kailangan na patago, ano tinatago? Yun ang aming tanong. Sir, maiba tayo moving forward. Oras po natin ba doon sa ginagawang orasan ng kanilang mga radyo, 1:25 na po ng Biyernes, 20 ng Oktubre 2017. Senator Marcos, sir, matanong ko, hindi nyo rin ba napapansin yung dito tayo sa destabilization efforts na sinasabi laban kay PRRD, kay Pangulong Duterte, parang pareho yung mga grupo na gustong pabagsakin yung pamahalaan ni Duterte, halos pareho doon sa mga ngaw-ngaw, nagngangak-ngak nung pangkampanya ng eleksyon na ayaw sa inyo dahil babalik na naman daw ang Marcos regime. Parang pareho, iisang grupo lang. Ano po reaction niyo dyan? Well, alam niyo, may yung isang grupo na yan, talagang sa kanilang palagay, sila lang ang dapat umupo. At yung kanilang ipinaglalaban, alam mo, tignan naman natin, ipagkumpara natin ang mga nangyayari sa magkabilang panig. Ang paating Pangulo, sa tanggap ng mga Pilipino, dahil yan ang lumalabas sa mga survey. Right. Tanggap ng mga Pilipino na ang kanyang ginagawa na yung paglaban sa droga, yung pagdeklara ng martial law, paglaban sa Maute group, sa ISIS, lahat yan ay dahil sa kanyang tapat na paniniwala. Ito ay para sa ikabubuti ng Pilipinas. Okay. Para patulungan. Kahit na sabihin niyo hindi tama yung kanyang paggawa, pero alam na, hindi naman natin sincere. Ibig ko sabihin, kita naman ng tao sincere. Siya talagang gusto niyang pagandahin ng Pilipinas. Gusto niya na pagkahabang siya'y Pangulo, lahat ng kaya niyang gagawin niya para pagandahin ng Pilipinas. Ngunit ang mga kanyang katunggali, sabihin na lang natin. Kasama ko kayo doon. Mga yung galit sa kanya, galit din ho sa inyo. Hindi naman kayo ang vice presidente ng
sinasabi ngayon, hindi rin kayo katandem niya, di ho ba? Pero bakit ganun? Yung galit kay Duterte, galit din kay Bongbong Marcos. Dahil siguro, ganun nga, dahil natatakot sila, baka umupo itong vice-presidente, tapos yan ang kailaban natin. At dahil nga, itutuloy ko yung sinasabi ko kanina, ang ikumpara natin si Pangulong Duterte na talagang ginagawa niya yung pagpaganda ng Pilipinas, pagpabuti ng patakbo ng pamahalaan. Ngunit itong lumalaban sa kanyang grupo, hindi naman hinahabol ang national interest Hindi nila pinaglalaban ang mas sa palagay nila hindi tama ang ginagawa o hindi makakabuti sa Pilipinas ang ginagawa ni Pangulong Duterte. Lumalaban sila kay Pangulong Duterte dahil sinasabi nila kami lang ang pwedeng maging presidente. Kami lang ang pwedeng umupo sa matataas na opisyal bilang matataas na opisyal. Kami lang ang dapat na sikat. Kami lang ang kahit hindi sila pinili ng tao, kahit 80% ang approval rating ni Presidente, sila pa rin dapat. Hindi ko nga, kaya makikita mo, whereas the President is working for the national interest, these people are working for their personal and political interest. Hindi para sa bansa, hindi para sa taong bayan, kung hindi sa kanilang mga sarili. Yan ang kaibahan dun sa magkabilang panig. Sir, matanong kita, pwede niyo sagutin at pwede niyo rin hindi sagutin ho ito. 2 weeks ago, nung kami ho ay may taping ng Pangulo, sa totoo lang, natanong ko ho kung ano ho ang plano, sino bang tatakbo. Dahil tinanggi niya nga na nagbibiro lang siya na si Sara Duterte ang tatakbo. Pero may nabanggit ho siya sa akin, off the air, off cam, na mukhang susuportan niya ho Hindi niya lang masabi ng diretso, former senator ba o senador ba, na sabi niya meron na gusto niyang pumalit sa kanya. Sir, tanong ko, diretsahan ho tayo, tinausap ka na ba ng Pangulong Duterte? Pero bago niyo sagutin yan, sasagutin po ninyo yan, sir, sa aming pagbabalik. 1:29 in the afternoon, dyan lamang ho kayo. Nandito na sa Pilipinas ang the original multi-awarded Triple H Ashik. Senador. Sabi ko, dati o ngayon lang, dati o current, di na siya umimik. Baka meron na kayong text dyan, boss. Wala pa? Bukang bibig niya lagi kayo Mukhang, ano ba ibig sabihin nun, boss? Ibig sabihin, matagal na kami magkakilala. Lagi niyang pinagtatanggol. Kapatid niyo, si Amy, tapos si Marcos na yan. Hindi, talagang... Kaya lalong nagagalit yung mga kalaban niya, pati kayo damay. Galit na galit sa inyo. Okay lang, sanay na kami dyan. 30 taon na namin dyan. Sanay na kami dyan. Nahanap na namin yan. Puro go, BBM ito. Go, BBM. Bali, 35,000 na tayo, sir. Ha? Dami ng followers. Ilan? 235,000. 35,000. Dapat pala, sige boss, ikaw nang ko-angkor ko dito. Wala akong pasweldo sa'yo, bigyan ko lang kita ng kape. Ha? Once a week. Hindi boss, maraming follower Live. Alright, dire-diretso tayo ngayong bayan, 1:30 na. Dire-diretso tayo, 1:30 na ng hapon ng Biyernes, ika-20 ng Oktubre 2017. Siyempre, kasama pa rin po natin, walang iba kundi yung inyo pong BBM, Bongbong Marcos po, dati pong senador. At tumakbo po bilang Vice Presidente. Kasama ho natin ngayon sa studio. Sabi ko nga ho sa inyo, co-anchor ko ho ito ngayong hapon. Anyway sir, balikan ho natin yung tanong ko na hindi po ninyo nasagot dahil nag-break ho muna tayo. Kayo po ba ay kinausap na ng Pangulo? Kasi ilang beses nagpahiwating Pangulo na sa Senado raw manggagaling, yung susunod na Pangulo na kanyang susuportahan. Ang tanong ko sir, ikaw ba yun? Wala kaming napapag-usapan na ganyan at palagay ko pati alam nyo naman si Presidente, lagi nagbibitiw yan para mapag-usapan ng mga issue. Pero sa palagay ko, kahit sino magsasabi, malayo pa ang 2022. At lalo na ang politika sa Pilipinas, napakabilis magbago, napakabilis ng takbo, na mahirap malaman kung anong magiging political situation
pagdating ng 2021, pagdating ng kampanya ng Pangulo, lahat 'yan. At sa aking panig, sa sarili ko naman, hindi ko pa naiisip yung 2022. At hindi ko pa malaman kung anong mangyayari by that time. Hopefully, nakafocus tayo ngayon dito sa protesta. Yun na muna ang ating asikasuhin. Yun ang aming tinututukan para ma-resolve nga itong issue dahil habang tumatagal mas mahirap. Kaya yung 2022 siguro ang Pangulo kailangan na niyang isipin yun. Ako naman ay wala, kagaya ng sabi ko, wala kaming napapag-usapan na ganun. At malayo pa para sa akin pag-isip-isipan ng 2022. Alright, moving on, Sen, 1:32 po ng hapon. Dito naman ho tayo, Sen. Senador po kayo nung panahon ng Yolanda, di ho ba? Nung tumama po ang Yolanda. Alright. Nandun ako. At nagkaroon po ng investigasyon dahil yung Pabahay. Pinag-uusapan ho kasi ngayon, sir, dahil yung shelter na ginagawa po nitong sa ilalim ng Duterte administration, parang mas mura at mas maganda. Umaabot lamang ng 200,000 po yata bawat isa. May CR na, may kusina pa. Whereas yung sa Yolanda noon na Coco Lumber lang, 830,000 bawat isa, walang kusina. Ano ho nangyari doon sa investigasyon, Sen? Kaya na may kinasuhan ng mga kontraktor na ang gumawa sa Yolanda dahil maliwanag naman, pinuntahan namin. At doon sa tinatawag na international standard, para dito sa alleviation of disaster, ay meron silang standard na para doon sa mga pabahay, kahit yung temporary housing na tinatawag. Kami mismo ang pumunta, tinignan namin at talagang wala talagang kakwenta-kwenta. Is it really worth 830,000? Hindi, matagal na ako sa serbisyo, alam ko na yung mga presyuhan dyan sa mga ganyang klaseng struktura. Hindi kasi ang sabi, sir, yung mga workers imported from Cebu and Davao, yung gamit imported from Cebu and Davao. Okay lang mag-import ng kasi siguro medyo talagang naghihingalo yung mga waray at hindi sila makatrabaho ng mabuti at kulang siguro dahil sa dami ng gagawin. Okay lang 'yun. Pero basta't yung ganun kasi ang naging ganun ng style nila nung Yolanda, talagang iniipit yung mga relief goods, iniipit yung imbis na ibuhos yung tulong, ay namimili kung saan pupunta, kung ito'y kakampi sa LP, kung ito'y kalaban ng nakaranghalan, yung mga ganung klaseng issue ay sinama nila doon sa pagtulong sa taong natamaan ng kalamidad. Alright, sir, sandali lang, nasa linya na kasi ng ating telepono si Secretary Martin Andanar ng Presidential Communications Operations Office. Sec Martin, good afternoon, sir. Hello, good afternoon. Sir, si Erwin Tulfo ito, live sa Erwin Tulfo Live. Kasama ko yung aking co-anchor, temporarily, si dating Senador Bongbong Marcos. Ala akong co-anchor, sir. Good afternoon, Sec Martin. You are my first victim as a co-anchor. Good afternoon po, Senator. Sir, pinag-uusapan namin, Sec, yung tungkol sa Pabahay, yung the difference between yung ginagawa ngayon ng mga Koreans na temporary shelter para sa mga tiga Marawi versus doon sa temporary shelter ng panahon ni PNoy, which naabutan nga ni Senator Marcos, sir, malayo raw ho talaga. As a matter of fact, nakita ko isang araw yung post mo, yung sinilip niyo ho yata ito, Sec Martin, na ito ay may kusina at may banyo nung kausap po ninyo yung contractor, Secretary? At po kayo, partner. Actually, doon sa barangay sa Kunsungan sa Marawi City ay nasa ito na ho yung subdivision kung saan itatayo yung mga temporary shelters. At tinanong ko po yung Koreano na contractor doon at sabi niya na it only takes them 1 day to set up one house, to build one house. It's a 22 square meter house. Merong banyo, may kusina, and it can fit about 7 family members. So, maayos mabilis yung trabaho nila doon. And we can assure you that whatever happened in Yolanda will not happen this time sa ating rebuilding po of Marawi.
Okay. Sir, isa pa hong katanungan. Bago ho kayo, baka may katanungan ni si Senator Bongbong sa inyo. Magpaprak, OJT ito bilang anchorman, sir. Matanong ko lamang ho, sir. Magkano po ba initially ito nakala na pondo? Kasi alam ko naman transparent itong gobyerno na ito. Unlike yung nakaraang gobyerno, ilang daang bilyon na natanggap. Ala pa rin hong alam ang kababayan natin kung magkano nang ginagasta. Dito po sa temporary shelter, magkano ro ilalaan po ng administrasyong Duterte, Sec? Basta pagkakalam ko po ay yung budget na inilaan ng DBM for the Bangon Marawi project for this year lamang ay nasa 5 billion pesos. So, dapat ito magastos by December. Kasama na ho dyan ng mahigit 1,400 na temporary shelter at nandyan din po yung sa project natin sa PTV at Radyo Pilipinas na magtatayo po tayo ng Salam TV at Salam Radio, isang satellite office ng PNA, PIA at PCO dito po sa Marawi. And of course, marami po akong project yung iba pang sangay ng ating gobyerno nakasama po sa Bangon Marawi project. Hi, Sec Martin. Okay, tatanong lang ako because nakikita ngayon namin na maganda naman ang ang inyong ginagawa, yung inyong project para doon sa pagpatayo ng mga bahay. And mukhang hindi na kailangan ng mga private at saka yung donor institutions. Kung marami sa ating mga kababayan ay gustong tumulong pa, kung yung mga pangkaraniwan ng mamamayan, ay ano pang magagawa nila, anong pang tulong ang madadala nila sa Marawi na hindi pa sapat na nabibigay ng gobyerno? Sa palagay ko po, Senator Bongbong, malaki po yung matutulong ng capacity building. Kasama po itong, for example, sa amin sa broadcast, tinutulungan po kami ng New Zealand para sa capacity building ng mga broadcaster dun sa New Zealand. They're also giving us scholarships for our fellow Maranawans. At dun po naman kasi meron pang mga lugar, Senator, na yung mga IDPs ay nandun pa rin sa mga temporary evacuation centers. Yun pa rin po, tubig, kailangan po ng mga damit, kailangan po ng pagkain, laruan para sa mga bata para ma-entertain. Another need would be a satellite to home service. Ito po yung mga signal para po makapanood sila ng television. So yun po yung mga kailangan ng ating mga kababayan doon. But as far as yung sa temporary shelter, hindi naman po humingi ang gobyerno ng tulong mula sa ibang bansa. But of course, kung meron tutulong, kung kusa po, ay tatanggapin po yan ng ating pamahalaan para sa ating mga kababayan. Dahil Sec Martin, meron kaming mga kilala na nagsasabi kung pwede magtatayo sila ng eskwelahan. Yung mga nasira, sabi namin yung mga nasira mukhang hindi re-rebuild. Ang gagawin yata ay lilipat ang mga ibang development. Kaya sana mabigyan natin ng pagkakataon ating mga kababayan, mga kaibigan natin na dayuhan na gustong tumulong, hindi lamang sa yung relief goods, pero siguro on the long term, kagaya sinasabi ko, mga hospital facilities, mga eskwelahan, things like that. Matao po kayo, yung hospital, kailangan po yung eskwelahan, yun po talaga yung mga uunahin kasi ng gobyerno, so they can help build with the government. At if they coordinate with the Task Force Bangon Marawi, ay may tuturo namin sa kanila yung eksaktong location kung saan pwede magtayo ng thank you for that information. Tatawag talaga kami at may nakaabang na ilang mga project na hindi lang malaman kung saan dadalhin. Kaya thank you for that information na malaman ng taong bayan kung saan tatakbo at pupunta para kung saan dadalhin ang tulong nila. Sige po, Senator, you can ask your staff to coordinate with our office of PCO dahil kami po yung chairman ngayon ng information dissemination dito po sa Task Force Bangon Marawi. Salamat po, Senator. Sec, panghuling katanungan na lang before we let you go, gusto ko lang hingin yung reaksyon nyo, lalo na po ng inyong office sa PCOO. Lumabas po sa UNTV.web today or yesterday na the CHR daw is probing the military operations in Marawi for possible violation of human rights versus the Maute terror group.
Have you read that article and what is your reaction, sir? Well, narinig ko po yan actually nasulyapan ko yung balitang yan. Well, nasa kanila naman yan, nasa CHR naman yon. Siguro unahin nila yung siguro karapatan ni Omar Maute. Pero isn't this ridiculous, Sec? This is ridiculous, di ba? Yeah, well, to me, it is really ridiculous. Sa dinami-dami na pwede mong i-check yung karapatan. Why not start with the soldiers, di ba? Mga police na namatay. O yung mga kakampi ng gobyerno, yung kakampi ng taong bayan. Hindi ko maintindihan siguro may ibang trip po siguro talaga yung Commission on Human Rights. May kasama bang investigasyon sa mga human rights violations ng ginawa ng mga lumaban, mga rebelde? Meron ba silang gagawin na investigasyon dun sa mga namatay na civilian na pinatay ng mga ISIS? May katumbas ba? Para masabi naman natin na yung kanilang investigasyon ay balansyado. Tama po kayo, Senator. In fact, meron po ako nakausap doon na nanay na nagsumbong mismo sa akin. Actually, palabas na ako ng warehouse tapos hinabol talaga niya. Magsusumbong talaga siya dahil yung kanyang anak ko ay 15 anyos na babae. Tapos ito po ay ginahasa ng isa sa mga miyembro ng Maute. Nabuntiso yung bata. Tapos and then she suffered a miscarriage. Pero grabe po talaga yung epekto sa bata na yun. Hindi ko alam kung bakit wala pa yung CHR para kausapin yung bata na yun. Alright. Secretary Martin Andanar, PCO, maraming salamat, sir. Magandang hapon po. Maraming salamat po, partner, at Senator Bongbong. Salamat po. Boy po yung dalawa. Thank you, Martin. Sir, before we go on a break, I'd also like to get your opinion on this. Kayo ay miyembro po ng ating Senado. Pero tama pa po ba itong ginagawa po ng CHR na sabi po ng UNTV.web, nakita natin dito, hindi naman siguro to fake news, but it's saying na CHR is going to investigate daw kung sinunod yung rules of engagement ng AFP na makikipagbakbakan sa Maute terror group. Tinitignan daw nila kung nalabag din daw ba ang karapatang pantao ng mga terorista. Kayo, sir, as mambabatas, saan ho kayo? Ano tinitignan nyo rito? Well, ang mandato talaga, the mandate that is given to the CHR is that to investigate and to prosecute human rights violations. Gawin lang naman siguro na pantay, magkabila. Gera ito Alam mo sa gera, maraming nangyayari na hindi ka nais talaga, na hindi dapat mangyari. At siguro baka masabi natin in the heat of battle may nangyayari that that should not have happened, that are beyond the rule, not within the rules of engagement, kung sabihin. But we are dealing also, we have to say that hindi lang isa lang you cannot fight a war by yourself. You have to be fighting against somebody. Yung kabila, sila ba yung kanilang human rights violations? Nakita lang natin, may ginahasa na bata. Nakita naman natin ilan nang namatay. Nakita naman natin ang damage na ginawa. Lahat ng nangyari dito sa gerang ito. Kung mag-iimbestiga tayo, maging naman pantay tayo. Na sige, kung talagang may pagkakamali ang mga sundalo, di sabihin natin, tignan natin kung anong dapat gawin, kung sino dapat parusahan. Ngunit, sa kabila rin naman, tignan na din naman natin kung ano yung kanilang ginawa. Bakit ba tayo napilitan na makipaglaban? Bakit pa tayo napilitan na manggera? Dahil pinasok tayo nitong mga ito. We have to remember that this uprising in Marawi is the first time that we have an outside, a foreign invader coming into our country since the war. Mula nung panahon ng Hapon. Dahil noon, dyan lumalaban ng MNLF, lumalaban ng NPA, pero ito ay local, galing sa lokal. At ang kanilang issue ay tungkol sa Pilipinas. Itong laban sa Marawi ay laban kontra sa ISIS. Itong ISIS ay galing sa Middle East. Ito ay isang grupo na gustong palitan ang lahat. Nakita natin ang ginawa nila sa Syria, na ginawa nila sa Iraq, kung paano sila pumatay ng tao, kung paano sila mangwasak ng mga buhay. Lahat yan ay gusto nilang dalhin dito sa Pilipinas. Kaya we have to recognize what is the nature of the conflict that we are facing. Kaya it's tama, dapat gawin nila ang trabaho nila, mag-imbestiga sila, pero imbestigan nila, wag lamang yung sundalo, kundi lahat na involved dito sa laban na ito. Alright, sir, before we go on a break, I'll leave you to one question, sir, na pagbalik natin, isagutin ho ninyo.
Sa lahat po ng mga nangyayari ngayon na ginagawa po ng gobyerno, which one would you like most? Say for example, palarin ho tayo sir, or may mag-endorso sa inyo dyan, ay magustuhan kayo ng taong bayan sa several years from now, down the road. Ano ho sa administrasyon na ito na gusto ho ninyo na gusto nyo ipagpatuloy? Sagutin niyo po yan, Senator Bongbong Marcos, sa ating pagbabalik. 1:47 in the afternoon, dyan lamang ho kayo bayan. Alam niyo ho ba na kapag kayo ay nagme-menopause bilang mga babae o andropause naman sa mga lalaki ay naging mahirap maglabas ng dumi? Thank you, boss, ha? Ilan? 7,000. Ganon? 7.2. Pataas ng pataas. Ayaw nga po. Kung aabutin pa tayo ng 2 oras, boss, aabutin natin 1 milyon, Walang biro. Kaso mo, hanggang doon na lang yung bayad sa akin. Magsisweldo na ako. Pwede na mag-sub sa'yo pag may sakit ka. Pinapractice ko na Tatawagin na kita, HR. Pwede ba si BBM? Kalinalagnat ka. Pwede ba si BBM? Gustong-gusto ng mga tao yan, sir. Papasada daw, pasado pa. Pasado na. Matanggap na ba yung OJT? Pasado na sa interview. Ako si Imelda Abitona, isang businesswoman. With my hectic schedule, nagsimulang tumaas ang blood From pressure Dubai, ko. no? Madalas, hindi ako makatulog at balisa ang pakiramdam. Pero with my prescribed medication, change of lifestyle, pati pa-exercise, kasabay ang triple H as ipapakapsol, normalize ng blood pressure ko. Hindi na ang tulog, na palagi ang pakiramdam ko. Kaya mga kapatid, pag-usapan, hanapin ang The Original Triple H brand, awarded as the most trusted consumers brand by the 37 People's Choice Awards. Triple H, Ashikawa, be healthy, stay happy, live longer. 10 pesos lang per capsule ang SRP. Triple H Ashikawa Herbal Capsule. Mabibili sa Mercury Drug at sa lahat ng butika nationwide. Pili na! Good day. Ako po si Mayor Duterte. I'd like to invite everybody to watch PTV4 and listen to Radyo ng Pilipinas. Alright, tayo bayan, 1:49 in the afternoon, ha? By last 6 minutes po, kami ho ng aking co-anchor na si Senador Bongbong Marcos papaalam na in 6 minutes. But anyway, balikan ho natin yung katanungan ko, Senator Marcos, sir, kanina. Sa lahat po ng ginagawa ng gobyerno ngayon, itong administrasyon na ito, sabi ko kung papalarin man lang kayo o sakali isang araw ngayon, maisip ng sambayanan na kayo ho ilagay dyan sa Malacanang. Ano hong programa ng Administrasyong Duterte ang gusto ninyo at gusto ninyo ipagpatuloy kung sakasakali? Ako nung unang umupo si Pangulong Duterte ay tuwan-tuwa ako na binigyan niya ng prioridad yung agrikultura at yung infrastructure. Related yung dalawang yan. At yung tinatawag, yung kanilang build program, dahil ang infrastruktura natin ay naiiwan-iwanan ng ating mga karatig bansa. At dapat talaga ay ayusin nila na mabuti yan. Yung infrastructure, yung agrikultura natin talagang naghingalo sa nakarang Pero sir, makasingit ako. Panahon pa ho ng tatay ninyo ho yan. Nakita ko na ho yung blueprint no sa DPWH. I think during the time of President Ramos, nakita ko sa DPWH, pinakita ko sa akin yung blueprint, yung mga MRT na yun, nakalatag na ho pala panahon ng tatay niya, at saka yung mga masaganan 99, at saka yung mga walang bayad yung irigasyon. Panahon pa ho ng tatay ho yun ninyo. Talaga, yun ang mga prioridad noon dahil talagang sa palagay ko, yan pa rin ang prioridad ngayon. At napaka-importante dahil ang ekonomiya natin ay hindi magiging matibay kung hindi matibay ang sektor ng agrikultura natin. At napakarami pa rin ang umaasa sa agrikultura para sa kanilang hanap buhay. Bukod pa doon, there is a strategic interest ng Pilipinas na meron tayong kaya natin pakainin ang ating mga ang taong bayan na kahit na hindi tayo mag-import at dapat makaalis na tayo sa dependence on import. So, palagay ko, yung agrikultura, kailangan talagang tutukan yan. Yung infrastruktura, ganun din at kailangan din tutukan yan. At kagaya ng sabi ninyo, Erwin, talagang matagal nang nakaplano lahat yan. Sundan lang nila, siguro i-fine-tune na lang nila dahil siyempre may nagbago na rin. Ayusin lang nila para maging relevant to the present.
The other thing na dapat sa palagay ko dapat tignan ng present administration na naiwanan din, na nahirapan din, yung education. Dapat yung educational system natin ay pagandahin natin. Unang-una, yung siyempre mga facilities, yung training ng mga teacher, yung mga suporta sa mga estudyante, maganda eh. Pinpost ko yan nung kampanya na lahat ng state students dapat libre ang pag-aaral. Kaya lahat ito sa palagay ko tama yung direksyon na pinapakita ni Pangulong Duterte. At sa aking palagay, hindi not to be specific sa specific na sektor, yung pinapakita niyang leadership na hindi lang sumusunod sa survey, kung hindi iniisip niya talaga kung ano ang sa palagay niya ang dapat gawin na para maging mas maganda ang Pilipinas, ay ginagawa niya at sinasabi niya, sa taong bayan, samahan ninyo ako, tulungan ninyo ako, ito ang direksyon natin, ito ang magiging mas maganda. Kahit na humaharap siya ng mga tumututol sa kanya, kahit na hinaharap siya, binabatuhan siya ng kung ano-ano na pampahadlang dun sa kanyang hangarin, ay naengganyo sa kanya ang taong bayan. That is what leadership is. Matagal na tayo hindi nakakita ng ng matibay at mahusay na leader. At ngayon lang tayo nakakita ulit after so many years. Kaya siguro yan ang pinaka-importante na katangian para sa mga darating na mga leader ng Pilipinas. Kaya siguro, sir, kayo ho, sir, kung kayo ang tanungin, kasi tingin ho ng mga kababayan natin, maging mga kalaban niya, para magkahalintulad daw yung style ng leadership ng Duterte at saka ng Ferdinand Marcos, nung tatay ho ninyo na kamay na bakal, pinaiiral. Kayo ho, sir, anong tingin ninyo? May magkaparehas ba? Meron yung commitment doon sa kanyang sinasabi, doon sa kanyang paniniwala, doon sa kanyang prinsipyo. Kaya't kahit na binabati ko siya, kanyang tunay na paniwala, tapat sa kanya, sa puso niya, tapat yung paniniwala na ito'y makakabuti. Kahit na siya criticize, kahit na siya sinisiraan, kahit na siya dinidestabilize, patuloy pa rin. Yan ang leader. Kaya't naman nakikita natin sa survey, talagang kinahahangaan pa rin siya ng ating mga kababayan. Sa isang mabilis na lang na tanong sa sagot, ano po? On the war on drugs, sakayon po ba kayo na magpatuloy po ang war on drugs? Kung kayo pong tatanungin, which do you prefer? The PDEA or the PNP handling the illegal drugs war? Medyo yung magiging sagot ko diyan, kailangan silang pareho. Dahil hindi kaya ng PDEA, nakikinig ako sa isang interview ng isang araw, 1,000, labis ng konti lamang yung 1,000 ng operator, yung on the ground na tao ng PDEA, kailangan nila yung pulis. So kailangan magtulungan sila, pero maging maliwanag kung ano yung mga function nila, kung ano yung dapat gawin ng PDEA, anong gagawin ng PNP, at doon yung magandang maging maayos ang kanilang trabaho na nagtutulungan sila. I think we need not only PDEA, not only PNP, pati LGU, lahat dapat we have to bring them into the effort on the war against drugs. With that, kami ho, bayan, na pansamantala, magpapaalam na po ni Senador Bongbong Marcos, ang aking part-time co-anchor ngayong araw ng Biyernes, 20 ng Oktubre. Maraming salamat po for watching. Everybody out there, mga OFWs at yung mga naka-tune in po sa amin sa Radyo Pilipinas, maraming salamat. We will see you again next week. I'll see you on Monday. Kami po ay, thank God, it's Friday at maraming salamat. God is good. Kami po ay pansamantalang magpapaalam na at nag-iwan sa inyo ng isang magandang hapon, bayan. Boss, thank you. 8.3. Ilang thousand yung ang nakakita sa ilang 320,000. Oo nga.